Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si Praise God. Ngunit bangon lahat ang pinakanta sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus and double honor. Galang po sa Pastor Willie Estrada Almeida at sa mga pag-aalaala inong turo tingin lang San Pastor Lina Selmeda in Praise God at maging whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders in Praise God, maging sa mga beloved kapatiran Praise God at yan mga baguan Praise God, at sa ating mga beloved viewers, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, maminumhal na naabot, maminumhal ng ating tinig na ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa more sa maminumhal. Bago pong lahat, maminumhal, tayo po maminumhal ay narito na tayo mag-umpisa na sa nibol gawain, maminumhal, na tayo mamilay isang tabi na po natin yung ating mga ginagawa. Presya, dahil tayo mag-start na sa nibol gawain, mag-concentrate tayo maminumhal dahil sabi nga maminumhal ang ating kalabang Diablo, ay talagang nariyan, maminumhal, na talagang umuungal, naghahanap siya ng kanang masisila. Lahat magsabi ng Amen. Empress Get, sa maros na maminumhal, bago tayo mag-start maminumhal, tayo muna ay bumasa ng ibang mga talata. Dito maminumhal sa Marcos, Empress Get, 13:30, maminumhal, tuloy-tuloy ang basa hanggang 37. Empress Get, dito maminumhal sa 30, Katotohanan sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang lahing to hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa oras o sa araw na iyon ay walang nangakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. Sa 33, kayo mag-ingat, magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa isang lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay ay pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, ay bawat isa'y kanyang gawain ay nangagutos din naman sa bantay pinto ng pagpupuyat. Verse get sa 35, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalaman kung kailan paparito ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagdilaok ng manok o sa umaga. At sa 36, baka kung biglang pumarito kayo nang nangatutulog. 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapas na Verse God, na nariyan maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapay Jesus ay pang magpuyat in Praise God, na nandun maminamahal na kinakailangan kung tinatawag na magpuyat in Praise God. Kinakabagamat nandun maminamahal, meron tayong mga kanya-kanyang mga gawain sa bahay in Praise God. Nandun simula nung Lunes hanggang sa mga oras na ito maminamahal, tayo po'y nagtatrabaho, umaga, hapon, gabi, Praise God. Ngunit hindi natin may dadahilan yan dahil sa kabutihan ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ilang oras, ilang araw, maminumhal na nandoon ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay. Susuklian ng natin ang pagsasalamat sa mga oras na ito sa ating pagpupuyat upang magkaroon tayo maminumhal na kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalapay. Lahat magsabi ng Amen. Praise God, na maminumhal na sabi nga ng mga beloved preacher, Praise God, na tumatayo sa balang pulpitong ito, Praise God, katumbas nito maminumhal ay kapangyarihan na 3 araw, maminumhal na pag-aayuno na nanggagaling sa ating pinakamamalapis. Kaya walang maminumhal, hindi kumbaga maminumhal yung ating ginagawa rito, maminumhal ay makabuluhan. Lahat magsabi ng Amen. Lahat ng bagay na ginagawa natin, Praise God, sa ating pagpupuri, maminumhal. Bagamat minsan maminumhal talagang may kapaguran yung ating physical na katawan, maminumhal. Dumaranas tayo ng mga sakit, maminumhal, karamdaman ni Praise God. Ngunit maminumhal, nandoon ang kalakasan at paggabay ng ating pinakamamalapis. Palakpakan po natin ang mga salita ng ating pinakamamalapis ni Praise God. Nasabi na pa na pinakamamalapis ni Praise God na huwag natin pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, Praise God, na nariyan maminumhal. Bagamat uso na maminumhal yung webcast, maminumhal, yung ating pag-webcast, maminumhal, sa mga baguhan lang, kinakarapat dapat yun maminumhal. Pero sa mga datihan na maminumhal, pag malapit ka sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay, sabi nga ng ating mga beloved preacher, iangat mo, iakbang mo ang iyong paa, maminumhal, dumalo ka sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapay. Sa mga oras sa maminumhal,
habang nag-aantay pa tayo sa ating mga kapatiran maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, na naglalakbay patungo sa ating pag-overnight sa mga oras na maminumhal. Tayo po ituwing maminumhal at mag-isa-isa itong manalangin upang samahan, patnubayan tayo ng ating pinakamamalapos. Maging sa ating mga kapatiran na hindi pa nakakarating, pag-iingatan po sila sa kanilang paglalakbay. First God, itaas po natin dalawang kamay natin bilang pagsuko sa ating pinakamanalangin po tayo. First God, dakilang mapagpala po ng Ama, Diyos, sa mga prinsala sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, haleluya, sa matagumpay na rin, haleluya, kami po'y nakarating na malhati sa iyong banal gawain. Maraming salamat po, malapay sa haleluya, sa paggabay, patnubay, haleluya, haleluya, pinarating po ang malhati, tagalayang kalakasan na nagmumula sa iyo, bagamat nandun maminumhal, ang iyong mga pisikal na katawan ay may kapakaguran, maminumhal, ngunit ikaw nagbibigay ng kalakasan. Salamat po, malapis mo ba lahat, na rin, haleluya, kami po yung kabag, kapataran sa pagkukulang, pagkakamali, sa mga nagkusumpuan, nagkulang, nagkasala, aming mga kahinaan, hindi nabantayan, na pagbigyan, malapis na patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo, humagos ng cross ng Kalbaryo, minsan pa, malapis sa oras doon, langisan mo po, ang bawag itong balgawain namin sasagawa, aming pag-MC, ang opening prayer, haleluya, pag-awit ang mga Jupul solemn song, na rin, haleluya, gumabay ka, samahan mo kami sa aming pag-aawitan, ibus mo yung mga pati sa banal na presensya, dahil itong aming kalakasan sa aming pang-araw-araw na aming pamumuhay. Salamat po mga lapis, haleluya, na rin, haleluya, sa ating mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, na rin, haleluya, bigyan mga saksi, mga lapis, na rin, sila po pagpalain mo, haleluya, pang mga lapis, aming mga kababayan na hindi pa man nakakilala, at sila rin po ay makakilala sa ibang gawain. Gamitin mo po sila, mahal pa sila, at sa mga kanilang mga pag-aawitan, mahal pa sila, iaalay sa iyo, mahal pa sila rin. Langisan mo po, mahal pa sila, simula sa pag-aawitan ng mga Children's Choir hanggang sa Finance Choir. Gabayan mo kami, mahal pa sila, lalo tigit sa pagbibigay, bigyan mo kami ng matapat na pagbibigay ng aming mga puso, mahal pa sila, pang makaloob ng 100% na rin, hindi kami nag-aalinlangan, at sa mga kapatiran po na nag-aalangin na pabigyan mo sila ng puso, mahal pa sila may pagpapakumbaba upang sila makasunod sa pagbibigay. Lalo tigil ang huling yugto, yung banal gawain ng pag-aaral ng salita. Minsan pa, malasama mo kami sa gabing ito sa aming pagpupuri sa iyo, mga pasalya, na taglay ang kalakasan na rin. Pagpalain mo kami, sama-sama po ng sinasaway, lahat ng origaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, mga balakid, kasaw, in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. And first God, sa mga oras na minumahal, ibinibigay ko pagkakataon halang pag-awitan ng mga masayang awitin sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, in first God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Janjan Aquino sa panguna, sa ating MC at bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na panunsus sa kapintutan lamang ng ating beloved Lord and Preacher, aking pinapabot ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na panunsus sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Valdez Almeda, the and prophet of a living and loving God, at syempre sa mga ginintong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanyang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga manggagawa, sa lahat ng mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na panunsus, mapagpalang gabi sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, mga minamahal sa amin kayo naroon, at mga minamahal tayo ay magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na panunsus. Pag-awitan natin ng joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo, ikaw tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ikaw lumikha
sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang hirong at mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo kay kasampo. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang hirot at mga latay sa katawan, at sa krus na Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain, sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain, sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Praise God, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as
say walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me His song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Just keep trusting my Lord, I say walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me His song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Trusting my Lord, I say walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me His song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. Can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. O panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Nang ako ay malayo pa
sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging lito-lito. O Diyos, ikaw nga ba ang totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkaran. Praise the Lord, hallelujah. Lungkot ay laging pasang, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, nga ba ay totoo? Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman, hindi tiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, sa'yong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal.
kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyong ilampit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nabukas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa, hirap, uwi sa bayang malas. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palangkisin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo ang buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa, hirap, uuwi sa bayang malam. Glory! Hallelujah! O Jesus, dalangin sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Grant in Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Go just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be.
Who with me my burden shares? None but thee, but there's Jesus, none but thee. Oh, when my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Glory, hallelujah, hallelujah. Oh, just a closer walk with thee. Grant me, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, but there's Jesus, none but thee. When my feeble life is so, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Grace in Jesus in my life. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. A closer walk with thee. Grant it, Jesus, in my place. Praise the Lord, hallelujah. Daily walking close to thee. Oh, let it be, but there's Jesus, let it be. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And the reason why I sing a shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. And the reason why I sing a shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, up, up. Glory, Jesus lifted me up, hallelujah. From the miry clay, He planted my feet along the King's highway. And the reason why I sing a shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong
kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. It's beginning to rain whenever sanctified you, saying whosoever will coming from this world. Praise the Lord. I promise to pour my spirit out for your sins and your daughters. If you're facing ground, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Whenever sanctified you, saying whosoever will coming from this water. I'll promise to pour my spirit out for your sins and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. For the rest of the family, whosoever will come drink from this water. I promise to pour my spirit out for sins and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Count all my blessings, and they name them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's the Lord. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I'm just gonna say I love Him more today than I did yesterday. Going on my way to heaven, read my Savior by my side. Never known a friend that'd be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think today. And with the dawn of each new day, I'm just gonna say I love Him more
when I counted all my blessings and I named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's the soul. I love Him more today than I did yesterday. There is so much more. For things there, with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up and down that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than everything can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Oh, I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I've waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled through. I've waited so long, now it's you belong without me. Anyone will love you from the start. You in heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with creases, till you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but it's always long loving you. Praise the Lord, glory, hallelujah. It took me some years of pain, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong without you. Anyone will love you from the start. I was confused then, just in a row and I was spinning around. You slept with me and gave me a beginning from a solid ground. No love has a purpose, left not a circus since I found you, Lord. I'm forever, take me in there, but let me leave your word. I've waited so long, but it's so slow, and that loving you. Glory, hallelujah. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, I see you belong without you.
Anyone didn't love you from the start. You were my heaven, always forgiving. I'm in love with you, and those Jesus you put together. My love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, till you came. Now I live only, simply to worship your name. I've waited so long, but my soul was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some peace, but you pulled me through. I've waited so long now to see you belong deep down in my heart. Anyone will love you from the start. I was confused then, lost in the road when I was spinning around. Oh, you stopped me spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now love has a purpose, love not a sickness since you found the Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I've waited so long, but my soul was strong in loving you. It took me some years, but you pulled me through. I've waited so long now, she belonged deep down in my heart. Anyone will love you from the start. I've waited so long, but it's always so not loving you. It took me some years, some things, some days, but you pulled me through. I've waited so long. Anyone will love you from the start. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y itong-ito, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, buhay ko'y binago mo. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Pagmamahal, wagas langit ang taas. O Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na mangangamba. Dahil kasama ka, kahit saan ako pumunta. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Buhay ko'y gulo-gulo, isip ko'y ito, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, buhay ko'y binago mo. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, ang buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Dahil sa'yo, Yesu Cristo, buhay ko'y naging masaya.
pagmamahal, wagas sa langit ang taas. Jesu Cristo, O Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangamba. Kasama ka kahit saan ako pumunta. Dahil sa'yo, Jesu Cristo, ang buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Dahil sa'yo, Jesu Cristo, ang buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Dahil sa'yo, Jesu Cristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Give it to my word, oh Lord. Consider my meditation. Listen to the voice of my cry. My King and my God. To thee will I pray. My voice shall in the morning. There is Lord in the morning. Will I direct my prayer unto thee, and we look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Looking unto the voice of my cry. My King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall go in the morning. That there is Lord in the morning. Will I direct my prayer to thee, and we look up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Looking unto the voice of my cry. My King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall go in the morning. If there is Lord in the morning, will I direct my prayer to thee, and we look up. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come let us worship and bow down. Kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come let us worship and bow down. Let us
kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory, the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Love my Jesus, love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and they bow down at His feet, maybe I won't be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, glory, hallelujah, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and they bow down at His feet, maybe I will be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's good to my soul. I used to be lonely and sad, but now I'm free and glad. This Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's good
Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake happy and free, but it wasn't really it. Whole lot of friends of mine, they thought they'd have a peace of mind, but they never ever did until you opened up their Jesus' name. Now I'm saying Jesus, got a hold of my life and you won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living sin. I tried to wake happy and free, but it wasn't easy. Who had a friends of mine? They thought they had a peace of mind, but they never heard the theory until he opened my let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, once my life is easy, God is satisfied. No matter how I try, but then one day I remember, now I'm happy free. Jesus' love has made change in me, be the greatest. What's my life is easy, I'm satisfied. Peace of mind I glorify, no matter how I try. One day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. Be the greatest, be the greatest, greatest, be the greatest, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Be the greatest, be the greatest, greatest, be the greatest, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Be the greatest. Once my life is easy, God is satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been the greatest, it's been the greatest, greatest, it's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been the greatest, it's been the greatest, greatest, it's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been the greatest, creating me a clean heart, oh God. In your eyes, Spirit, within me, created me a clean heart, oh God. In your eyes, Spirit, within me, casting out away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation. In your eyes, Spirit, within me, created me a clean heart, oh God. In your eyes, Spirit, within me, created me a clean heart, oh God. In your eyes, Spirit, within me,
joy of thy salvation, every new right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa inalig ko. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa inalig ko. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritu Banal, paghariin. Praise the Lord, hallelujah! Ang galang na tulong ng iyong pag-iigtas. Ibalik ka na ito'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal, paghariin. Ang galang na tulong ng iyong pag-iigtas. Ibalik ka na ito'y gawin mo tapat. Wonderful, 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 isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, I sense ears I've heard what's wrinkled in God's. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory, hallelujah, isn't wonderful, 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 isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, I sense ears I've heard what's wrinkled in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory, isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, I sense as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, sabi niya, kay lapit mo upang ako iyong marinig. Pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin. Ito'y Ikaw, Lord, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y ay sa'yo. Hallelujah, hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. Praise the Lord. Sabi na, kay lapit mo sa akin, amen, upang
bahid at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ilaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, o Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko ay sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit mo ay sabahin. Sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sabahin. At sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap pumawi tuwing makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkadumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awit din makalangit, ibang ligaya sa'yo ngiti, dahil di kaya tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, tuwing namin noon ay nagturusa. Ngunit kayo sigalan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawi tuwing makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo ngiti, dahil di kaya tumasan. Anumang awiting makasalibutan, ang tuwing namin noon ay nagturusa. Ngunit kayo'y sigalan at masaya, magmuli si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo ngiti, dahil di kayang tumasan. Anumang awiting makasalimutan, tuwing namin noon ay nagturusan. Ngunit kayo'y masigalan at masaya, magmuli si Jesus na nakilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang dahil sa'yo ngiti, di kaya tumasan. Anumang awiting makasalimutan, tuwing namin noon ay nagturusan. Ngunit kayo'y masigalan at masaya, magmuli si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana ko'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Panginoon na lamang ay walang pagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayo lahat ay mayroon na tumuhan. Mahirap o mayaman, tumuay kamatayan. Kaya kung iyong
yung lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na naawit sa langit, yung lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, buhay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. There's a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a song that came down from the upper room where the Holy Ghost is poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind of the Lord Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said in the news, there'll be the same from the day of Pentecost. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost is blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. From the upper room where the Holy Ghost is poured out, like a roar of a mighty wind, one of them, let the wind of the Lord Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said in the news, it'll be the same from the day of Pentecost, for you the world to get through. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. Let the wind of the Lord Pentecost is blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit sa lakas at taglang. Purihin sa tunog ng gitara, awit na sa saliw ng apat dila. Sa pagtunog ng tambor, tayo masaya.
trompeta. Awitin sa salinang albat liras sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglang. Purihin sa tulog ng gitara, awitin sa saliw ng mapatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Nag-umapaw kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nangyari sa puso ko niluluman. Hindi mapigilan kahit sambahin Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. O Jesus, hindi mapigilan kahit sambahin Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. For the Lord is my tower, and He gives me power. Glory, hallelujah, to tear down the world of the enemy. In a deep of power, He will crush that horror. Bring the powers of darkness, let it not be. For the Lord is my tower, and He gives me a power to keep on the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that horror. Bring the powers of darkness, and let it not be. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Glory! He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. Didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming the cedar spring, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, you won't shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime you live, and we will know that hallelujah is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming the city of spring, singing everywhere you go.
Very soon may bahay tayo sa langit. Correct! Dahil sa atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang maya, diniyarang ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang maya, iniyon ni Jesus sa Kalbaryo. Glory, holy, holy, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang maya, iniyon ni Jesus sa Kalbaryo. Stand up, tell me if you love my Jesus. Lord, I want to know if I want to know if you love my Lord. Oh, stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know if I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know it, I want to know if you love my Lord. When we all get to heaven, for the day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing, shout the victory. Glory! When we all get to heaven, for the day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, singing, shout the victory. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the reed that will be on the side. I'm seeing you and you never break on my feet. Baby, glorious I do believe. For God's own son will be living room. The meeting is here. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the reed that will beyond the stars. I'm seeing you and you never break on my feet. Baby, glorious I do believe. For God's own son will be living room. The meeting is here. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 it makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me thanks for joy, for such a wondrous thing. I know what Jesus Christ is the King of Kings, and it's the sense of that believing in His ways. Jesus Christ, the great I am. It's the Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. It's the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. It's planted by the water. I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. It's planted by the water. I shall not be moved. Jesus is my Savior. I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved like a tree. Planted by the water, I shall not be moved. Glory, hallelujah. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. Planted by the water, I shall not be moved. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going
We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Glory. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the presence of the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Shall we come from the east? Shall we come from the west? Shall we come from the north? Shall we come from the south? We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Shall we come from the east? Shall we come from the north? Shall we come from the south? We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have the sure victory. Amen. Glory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. They must be there to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have the sure victory. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. We have the sure victory. Amen. In the name of Jesus. They must be led to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have sure victory. Victory. That's victory. Hallelujah. And for Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah. It's all for me. Victory. Victory, hallelujah, and for Jesus give me victory, glory, glory, hallelujah, glory, oh, hallelujah, anyhow, never let your brothers get you down, when last drama comes away, lift up your head, shout and say, hallelujah, anyhow, glory, hallelujah, anyhow, never let your brothers get you down, when last lift up your head, shout and say, hallelujah, anyhow. There is power, the working power in the blood of the Lamb. There is power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, the working power in the blood of the Lamb. There is power, the working power. There is power, the wicked power in the blood of the Lamb. There is power, the wicked power, the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name. There's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name. Salvation in the name of the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, magpulang at tanggapin kung si Kristo. Kailangan sa aking puso, I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Alright, that's alright, alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. That's alright, that's alright, alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright.
Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Oh Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. Glory, glory, hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Ah, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Offer to you the sacrifices of thanksgiving, and we offer to you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Dito natatapos ang ating pag-awitin sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin, sa pag-awitin naman natin ng mga malumanin na awitin, ating mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ay muli tayong lahat ay manalangin upang muli tayong patubayan, samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Valdez Straddle Meda. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin sa gabi ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malawalhati at masamba, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi sa kami ng supungan, sa aming mga nagawang pagkakamali, pagkakasala, ito may sa isip, salita, sagwa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, malumanin awitin, muli mo kami samahan, langisan mo ang bawat papuring awitin naming iaalay, para sa iyo, tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo kasangkapanin, magsilbing dari spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan
ang pagdalo ng iyong mga anak sa gabi ito. Puspusin mo kaming lahat, padama sa amin ang iyong napakatamis at banal na prosesya siya ang aming kailangan na kailangan as ang dala ng beloved Pastor Valdez Chard Almeida. Nang nakinig katugunin aming madalangin habang sama-sama ng pinaplayas. Tinatalin sinasoy lahat. Mademonyo gawa ng kayong hadalang. Balang sa pagpupuri mas kasot. We bind the prakason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo yung patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved solidary, beloved brother Jinjan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord, God bless mo sa mga kapatid ni Brother Joshua Villarus sa mga masayang papuring awit. Praise God, ang mga lahat ng pinakamatas sa pagpuri, paglahati pagdadakilay sa ating pinakamahal pa Jesus, and of all honor, pagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida, at sa mga pag-alala ng turong ginagalang San Pastor Lina Almeida. Praise God, and whole family of Almeida children, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa ating mga kapatid na dating mabuguan, sa lahat po maminamahal, na nakantabay sa ating webcast maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat ni Praise God. Magandang oras po yan at magandang gabi. Sa oras namin mahal, tayo magputuloy sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapit. Gawin po nating panalangin, maminumahal Praise God. Huwag po nating tulugan, maminumahal Praise God, na para lang tayo naglipat ng tulugan sa dako ng ating banal gawain Praise God. Tayo po magpuri, maminumahal, dahil mainam po ang pagpupuri sa ating pinakamalapit. Sa oras namin mahal, umawit po tayo sa ating pinakamalapit si Praise God. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw.
hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Yes, Lord. Aking aawin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sadyang kay Muna ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging ang wagas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawinin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging ang wagas nitong buhay. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon,
Higit sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya'y patuloy na lang. Tulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lang. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Hallelujah! Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa bukat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wagas itong buhay. Lord, hallelujah, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon. Naluyin ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mo ngalay sa akin, doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa bukat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas itong buhay. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lang. Kaya sa puso ko damdamin,
katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging ang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigating tagumpay man ay naroon, daluyan ang pag-asa kung kailan hinahon. Ang pag-ibig mong alay sa akin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang nandunan, mula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maaga ng kaawa. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, dumadaan ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta Ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumaan
dumaraging ang aking kahinaan. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumong, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumong, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatang ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala yan ang pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sayo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo.
sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan pa na iyong dinadala, paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala yan ang pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, sa iyong paglalakad sa landas ng buhay. Kailangang pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo kung magpagkakata, huwag maghina na laging sumasaktan sa gawain ng Diyos. Magpagkakata, huwag maghina na laging sumasaktan sa gawain ng Diyos. Kuyamang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kuyamang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroon kabuluhan. Gatugat hallelujah, puri ka hallelujah. Magpagkakata, huwag maghina na laging sumasaktan sa gawain ng Diyos. Magpagkakata, huwag maghina na laging sumasaktan sa gawain ng Diyos. Kayamang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kayamang alam natin
mula sa Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakanan, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakanan, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Ang ilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niya mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, nasa limang hinango mo ang pinahan, magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang naiyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinago mo at pinahan, magpakailanman. Saan ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinango mo at pinahan, magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. Sa halipri kahalyo at ang inaasam na ako ay tulungan, na masunod at iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinago mo at pinahan, magpakailanman. Ikaw
ang gabay at ang aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di ko hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Diyos, mula sa kariliman, hinango mo at pinahal. Kailanman dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di magkaroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di makaroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang, O Diyos, di ka nagbabago. Natapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Hingat papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Natapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Hiya't papuri pagsamba alay sa'yo. Hiya't papuri pagsamba alay sa'yo. Hiya't papuri pagsamba alay sa'yo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Yung kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinaspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa.
ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kahiliman, nagtitiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasama, tila ba wala ng katapusan ko. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, di na muna tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyan mo ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Na si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, di na niya luha. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya luna. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay. O puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang langit kaatbaan. O Jesus, lagi ko nasa iyo'y nilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hinlaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag
wakas. At ako iyong tinawag, iiwanan dun sa hirap, uuwi sa bayan Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyong lapit mo. Aking buhay, O Kristo, hinlaan sa banal na gawain mo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na dakila mo, ibig mo ang tulad ko, o ang may gaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti? Where to get ahead, praising the Lord. Where to get ahead, hinwan ako. Something good is going to happen, something good in seed and storm. Where to get ahead, and praising the Lord. Where to get ahead, receive the Lord. Where to get ahead, hinwan ako. Something good is going to happen, something good in seed and storm. Where to get ahead, praising the Lord. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed cause He walks with me and with me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, see so? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. Blessed and I know that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you have to ask, how are you, Christian? Blessed, we're blessed, we're blessed. Lord, I will think, yes I will think what you want me to think. And I will say, yes, I
will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you whisper. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Magagawa natin o ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang ginagawa sa buhay na walang ang magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him and to praise our coming King. Praise Him and to praise Him and to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and I'm for peace. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory. Glory, glory, it's all and I'm for peace. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preaches, give me we hallelujah. It's all and for me. I'm determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm determined.
made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He leads me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. A living for Jesus, service life at home. Serving, valuing Him, hallelujah. Living a good life was all I but all. I know it since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like His Son's reading. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus, my King. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will not to depart away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will not to depart away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Hallelujah, amen, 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 the children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say amen. Everybody, say amen. Amen. The children of the Lord. Say
the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Shout, praise the Lord. You children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus na ang mag-aayo. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo lang ay Jesus, kaya tayo ay magsiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus na ang mag-aayo. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo lang ay Jesus, kaya tayo ay magsiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire, that is giving me a life, giving me a life, giving me a life. The Holy Ghost and fire, that is giving me a life. My Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Hallelujah! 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong congregational singing. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin po munang palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po yung darako mga minamahal. Amen. Sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Una po sa lahat,
ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi. Amen. Sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po, magmamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear. Amen. Bagi sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeda family. Bagi sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong butihing anak, praise the Lord. Sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po ay nabigyan muli, amen, ng dakilang pagkakataon, privilege mga minamahal, amen, na tayo po ay malaya na kapagpupuri sa Kanya, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, amen. Atin pong mga minamahal, bagitin po, mga minamahal, narito po ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin po munang banggitin isa-isa, amen, ang mga pangalan, mga minamahal, upang sila po ay makapaghanda, amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin pong unahin, mga minamahal, dito po sa mga beloved brothers. Praise the Lord. Maganda po ating pong beloved Brother Norman Entrada. Sundan po ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Beloved Brother June Sabangan. Beloved Brother Fernando de Guzman. Beloved Brother Pedro Rosario. Beloved Brother Romel Morante. Beloved Brother John Carlo Rosario. Beloved Brother Legion Hila. Beloved Brother Joshua Villaruz. Beloved Brother Pede Castillo. At beloved brother Janjan Aquino po, mga minamahal. At sa ating pong mga beloved sisters po, mga minamahal, ating pong beloved sister Norma Billuan, beloved sister Soli Alcunaba, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Jonilyn Milan, beloved sister Abigail Villaruz, beloved sister Bea Michelle Aquino, beloved sister Elisa Munda Cruz, beloved sister Presi Benitez, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Alma Milo, beloved sister Merasol de Vera. Sila po mga minamahal, amen. Ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At sinasabi po mga minamahal sa aklat po ng mga kawikaan, kabanata 20, talata po ay 13, ito po ang sinasabi mga minamahal, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Amen? Laging ipinapangaral po, amen? Laging binibilin, sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Na ang katumbas, mga minamahal, ng overnight, mga minamahal, amen? Ay 3 days fasting, mga minamahal. Yung kapangyarihan po, mga minamahal, amen? Kung tayo po, mga minamahal, simula sa gawain, mga minamahal, magmula nang magsimula ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Tayo po pumunta rito sa gawain ng malapay noon, amen? Tayo po ay nagpuri, amen? Nag-focus sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakinig sa lahat ng mga patutuo, mga minamahal, amen? Nagtapat, amen? At nakinig sa preaching, mga minamahal, amen? Hanggang sa matapos ang gawain ng mahal na Panginoon, tayo po ay nagsikap, mga minamahal, na nanatiling gising, mga minamahal. Sinasabi po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, 3 days fasting, mga minamahal, ang katumbas ng overnight, mga minamahal, amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay huwag po nga matulog, mga minamahal, amen? Bagamat
yung iba sa atin, makaidlip, mga minamahal, amen. Natural lamang po sapagkat pagod po tayo sa maghapon trabaho, amen. Yung iba sa paglalaba, mga minamahal, sa construction, sa mabibigat na trabaho, sa bukid, mga minamahal, amen. Subalit sinasabi po, mga minamahal, yun yung pong pagkakataon na yun, mga minamahal, yun po yung oras para sa atin na ibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At ngayon po ay ang oras ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ibigay din naman po natin, mga minamahal, amen, yung nararapat, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinasabi po, huwag mong ibigin ang pagtulog, makakamadukha, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay naparito at natulog lamang po, mga minamahal. Amen? Wala po tayong mapapala, mga minamahal. Walang pagpapala, mga minamahal. Pagkat kapag tayo natulog lamang, nagsabog, amen, ang ating pong pinakamamahal Jesus ng pagpapala, mga minamahal, tulog tayo, wala tayong nasalo, mga minamahal. Uuwi tayo, talunan tayo, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay naantok, mga minamahal, tayo lamang po ay pumunta sa may likuran, tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal. Amen? Ipagpag po natin yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal, at sa mga nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal, makipag-ugnayan lamang po tayo sa ating mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong mahiya sapagkat nais lamang, mga minamahal, ating dakilang Diyos na maisaayos ang lahat, mga minamahal. Amen? Yung ating pagpupuri, pag-aalay ng papuring awitin, maging kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa pagbubukas po, mga minamahal, na ating pong testimony portion, mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Kung sila po ay nakahanda na po, mga minamahal. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong pinagpalang kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong beloved Sister Norma Binluan. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos na magpahayag naman po ng kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan. Diyan po ang hindi kaayayang pag-ugali ko po noon dahil andyan po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada. Uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong na gumalang sa aking bilabid. Ate ko po noon, naaway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensos, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, ang aking pagmumura, lahat yan, inalis po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos. Dahil year 1998, talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po, yun na po ang aking ikakamatay po. Dahil talagang dumating sa punto po na wala po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po ay
ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, ang mga kapatid ko po noon, talagang takot po sila. Talagang dinala po ako sa doktor. Hindi ko po sinabi na ako po'y dalhin sa doktor. Pero andyan po ang takot po nila. Kaya andun po, nung pagdating ko po doon, talagang ako po'y talagang chinicheck up po, in-examine. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matres. Alam niyo po, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na nandun po ako. Talagang ini-examine po ako. Talagang chinicheck up. Ang sabi po na naman ng doktor ay ito po'y cancer sa matres. Kaya doon po ako natakot dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking sarili, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na. Pero andyan po pala ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y iligtas po. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Dahil napakahalaga po ang pagpapala po, ang spiritual po na pagpapala, higit ang buhay na walang hanggan. Kaya doon po, nung sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko po sa kanya, sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Amen. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Sabi niya po, kaya doon po na talagang humihingi po ako ng kahabagan na pagalingin po ako dahil malilit po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Pero alam niyo po, no, hindi na po ako, nung nandun na po ako sa bahay, lumabas nga po ako dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin. Nandun po ako sa bahay namin, nagmumugmug, iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa matres. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, sumama ka, sabi niya sa gawain. Alam niyo po, ang sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, yun nga po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, ang mga kapatiran po, talagang nandyan na nadatnan ko po, nagpupuri po sila. Talagang, andyan, di po ako humiga, kundi ako po nagpuri na po ng nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah. Samantalang nasa bahay po ako, takot po ako gumalaw. Pero nung nagkatulundag po ako, talagang dyan pinalakas po ako ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang aking sakit na cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako Praise the ng ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil year 2023 na po ngayon, sa kahabagan po, yung aking sakit na yan, di na po bumalik. Praise the Pero Lord. Hallelujah. kung minsan din po, nakakaranas din po tayo ng sakit. Dahil nakaraan lang po,
nung nakarang overnight talagang masakit po ang aking mata dahil nadiin ko po talagang masakit po. Parang tinutusok po yan dahil nadiin ko, namula po yan. Parang nasaktan po ang ugat. Akala ko nga pumutok po ang ugat. Sabi ko po, ito lang po, sabi ko dahil masakit, parang inuukit po. Pero hindi po hadlang po ang aking pag-overnight. Nung nakarang overnight, nag-overnight po ako, tapos naglinggo po. Yun na po, noong linggo po, yung masakit po ang aking mata. Dahil ang sabi ko po sa sarili ko po, ito lang po ang mata. Sabi ko po, kahit mata po, pagagalingin po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus. Sabi ko po, yung binumbanga po doon sa Sambuanga po. Sabi ko po, lumabas po yung mata po nila, pero buhay na buhay sila, gumaling po. Sabi ko po, kaya ito lamang po ang aking mata. Sabi ko, pagagalingin niyo po, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, talagang pinagaling po, wala na pong sakit ang aking Praise mata. the Lord. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kahit wala kang ginagamit na gamot, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus ang magpapagaling po sa atin. Kaya hindi po tayo lugi sa paglilingkod. Kaya Amen. napakabait po ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Dahil kung minsan dyan nakakaranas din po ng kawalaan, kahirapan, kung minsan dyan po walang pamasahe, pero provide po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako dahil nakakadalo po kami ng 3 times a week po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dito po tayo lumalakas pag nakadalo po tayo ng 3 bisis. Hallelujah, praise the Praise the Lord. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking bilabot manugang po na talagang siya po'y mayroong bato sa abdo po. Dahil nung nasa Maynila po yan, talagang umiyak po yan, di po makahinga. Talagang nahihilo, tapos naninilaw po ang kanyang katawan. Alam niyo po talagang nandyan na nung nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang idinalo po namin dito. Nandyan na pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po dahil nasa Maynila na po siya, talagang nagpa-x-ray po siya, nagpa-ultrasound po. Yung bato sa kanyang abdo, wala na po. Nilusaw Praise na the po ng Lord. ating pinakamamahal Hallelujah. na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya andun na po, nakabalik po sa kanyang trabaho po. Maraming salamat. Dahil sabi ko po, mag-anniversaries po sa February 19, sabi ko po sa kanya, dumalo ka doon po sa Quirino Grandstand sa Lunita. Sabi ko po sa kanya, sabi po ng kanyang asawa, o sige, sabi niya po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil napakabait, napakabuti po. Amen. Hindi Praise po the Lord. tayo pinapabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung baguhan lamang po ako dito, talagang nandyan. Talagang wala po talagang ako lamang po ang naghahanap buhay. Makatinda po ako, kukuha po ako ng paninda sa aking bilabod ate. Talagang pag nakatinda po ako, talagang mayroon na po kaming pambili ng pagkain lamang po, sapat-sapat na po. Yung aming bahay, napakaliit, talagang butas-butas po, pati dingding po. Hindi ko po mapagawa. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Sa aking paglilingkod, nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po ang aming bahay, talagang pinalitan na po ng bato. Hindi Praise na the po Lord. kami nababasa. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kahit gamit, wala. Ang aming gamit, wala kahit isa. Hallelujah. Wala po kaming ilaw. Talagang napakahirap po ang aking buhay dahil maaga po akong nabiyuda. Kaya yan po, maliliit pa po ang aking mga anak. Kaya hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod Hallelujah. po ako sa kalooban na ating
pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, ngayon po, binigyan din po ako ng sasakyan ng motor na Praise the Lord. brand new Hallelujah. po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito. Kaya nakakapag-overnight po kami. Maraming salamat Thank you so sa much, Sir ating Jesus. pinakamamahal na Jesus sa lahat lang ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Norma Binluan. Amen. At sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Praise the Lord. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nakilala natin ang totoong Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Nagkaroon tayo ng pag-asa. Amen. Pag-asa na hindi humihiya, mga minamahal. Amen. Na anumang oras tumawag, amen, mga tunay na anak ng Diyos, hindi sila mapapahiya, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, nagkaroon ng cancer sa matris, mga minamahal. Amen. Walang tigil ang pagdurugo, mga minamahal. Amen. Sabi nga nating beloved kapatid, mga minamahal, halos hindi na siya makahinga, mga minamahal, sapagkat sa kakulangan ng oxygen, mga minamahal. Amen. Kapag patuloy ang pagdurugo, mga minamahal, amen, mahihirapan po mag-pump yung puso, mga minamahal, amen. At yung oxygen, mga minamahal, talagang makukulangan, mga minamahal. Sabi nga natin, beloved kapatid, ibinabagsak niya yung kanyang katawan, mga minamahal, upang makahinga lamang siya, mga minamahal. At siya po'y nagpa-konsulta sa doktor. Sabi ng doktor, mga minamahal, meron siyang cancer sa matris, mga minamahal. Bilang isang tao, mga minamahal, sabi natin, beloved kapatid, para siyang pinagbagsakan ng langit at lupa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa kanyang buhay, mga minamahal, maaga siyang nabiyuda, mga minamahal, pumanaw yung kanyang asawa, at siya lamang ang inaasahan ng kanyang mga anak, mga minamahal. Amen? At sa ganyong sitwasyon, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, talagang parang hindi niya matanggap, mga minamahal. Amen? Sabi ng doktor, mga minamahal, magpahinga siya ng 2 linggo, mga minamahal. Amen? Sa report na yon, mga minamahal, sa balita na sinabi ng doktor, may cancer siya sa matris, mga minamahal. Amen? Hindi ka makakapagpahinga. Mawawalan ka ng kapayapaan. Hindi ka makakatulog sa gabi, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat iniisip niya, mga minamahal. Amen? Baka hindi na siya magising sa kinabukasan. Maiwan ang kanyang mga anak. Kawawa po, mga minamahal. Amen? Subalit, napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Isang kapatiran ginamit, mga minamahal, isinama siya sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi nga niya, mga minamahal, sasama ako pero hindi ako makakatayo. Hihiga na lamang ako, sabi niya, mga minamahal. Subalit, sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, imbis na siya'y mahiga, mga minamahal. Amen? Sabi nga nating beloved kapatid, nagawa pa niyang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Napapurihan niya ang ating dakilang Diyos, siya po'y pinalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At pagkatapos nga po, siya po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagaling yung kanyang cancer sa matris, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pag-asa na hindi humihiya, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid, nagpatuloy sa paglilingkod. Amen? Ang kanyang tahanan, butas-butas, walang pamasahe, pupunta sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, walang masakyan, halos walang makain. Sabi nga po, hindi niya tinignan ang bagay na ito. Ang tinignan niya, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi nga po, Diyos, amen, ng pag-asa. Pag-asa na hindi humihiya. Nagpatuloy sa paglilingkod, mga minamahal, amen. Ngayon, ang kanyang tahanan, mga minamahal, amen, simento na, meron pang sasakyan, pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't huwag tayong tumigil, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hindi tayo malulugi, mga minamahal. Hintayin lamang natin yung pagpapala
galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Darating at darating yan sa tamang panahon. Sa panahon, amen, na kalooban na ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Norman Entrada, atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Soli Alcunaba. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapabot ng bati. Dubling paggalang po sa ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista Ward Estrada Almeida. At sa ganoon din po sa pag-aalaala po sa mga aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Bumabati rin po ako sa ating mga mahal na magagawa. Ganoon din po sa ating pong mga beloved elders. Sa lahat po ng kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po. Praise the Lord. At ako po nagpapulit o salamat po sa pinakamamahal na Panginoon dahil ako na naman po niya ay binigyan na po ng pagkakataon upang siya po ay aking mapasalamatan sa mga pagpapala na aking pong nakamtan po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung araw po, mga namahal, ako po'y nalulung po, mga namahal, sa mga bisyo nung araw, mga namahal. At tunay po na talagang dahil na rin po sa kaguluhan po ng aming buhay, mga namahal, broken family po kami, mga minahal. At tunay po, mga namahal, na lalo pong naging magulo po, mga namahal, nung ang aking mahal na ina, mga namahal, ay kinuha po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po na talagang kung saan-saan na lamang po, kung mga minamahal tumitira, mga namahal, sa mga malapit na kamag-anak. Tunay po na talagang ano po yung kaguluhan, mga namahal, kumbaga barkada po, mga namahal, na yung aking talagang napuntahan, mga namahal. Parang doon po ako talagang kumuha ng na-comfort po ako, mga namahal, sa mga barkada ko nung araw, mga namahal. Kaya talagang natuto po akong magbisyo, mga namahal. At tunay po na talagang sa pagbibisyo, mga namahal, talagang nagbunga po ito ng karamdaman, mga namahal. Tunay po na talagang akala ko po, mga namahal, yun na po ay katapusan ko na, mga namahal, dahil yung karamdaman ko po na yun, mga namahal, talagang hindi basta-basta, mga namahal, dahil yung tiyuhin ko, mga namahal, maging yung kapatid ng lolo ko, mga namahal, yun po yung po kay kanilang kinamatay, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang ako po dumaan po ng gamutan, mga namahal, at hindi po biro, mga namahal, at tunay po na talagang hindi na po namin naipagpatuloy po, mga namahal, yung pagpapagamot, mga namahal, dahil sa kawalan po ng pinansyal, mga namahal. At tunay po na talagang doon po ako natutong manalangin, mga namahal. Noong araw, wala pa akong panahon sa pagdating sa spiritual, mga namahal. Dahil inuna ko po yung kalayawan, mga namahal. Subalit nung ako po yung nagkaroon na ng problema, karamdaman, doon po ko talagang atuto ng manalangin, mga namahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po na talagang pakiramdam ko, mga namahal, ako po parang unti-unti nang doon po yung panghihina ng aking katawan, mga namahal, dahil po sa karamdaman. At ako po kumbaga sumandal, mga namahal, sa
ating pong ginagis ng relihiyon, mga inamahal. Talagang ako po'y naging palasimba na. Marami rin pong napuntahan na simbahan, maging yung simbahan po sa dako po ng Cebu City, mga inamahal. Ayan po yung aking napuntahan. So, bali talagang ako po'y hindi ko po nasumpungan, mga inamahal, yung kalutasan ng mga problema, mga inamahal. So, balit ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga mata, hindi man po karapat-dapat, mga inamahal. Siya po yung aking nasumpungan po dito sa ministeryong ito sa pamamagitan po ng TV. At tunay po na talagang bagamat napakalayo po ng Leyte, mga inamahal, naglakas loob po ako, mga inamahal, na talagang lumuwas ng Maynila, mga inamahal, dahil sabi ko sa aking sarili, kung mananatili lang ako dito, manonood lang ako ng TV, mga inamahal, talagang hindi ko kakamtan yung kagalingan, mga inamahal, na kagaya po ng aking papakinggan sa mga patutuo sa TV, mga inamahal. Kaya ako po'y nagpupuli, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung ako po'y nakarating na po ng Maynila, talagang ano po yung mag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan na po ko ng kalakasan. At tunay po talagang ako po'y nagpatuloy, mga inamahal, dahil talagang ako po'y kinahabagan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na talagang mga mata, doon po yung kahirapan, mga inamahal, walang pinansyal. Talagang naranasan ko rin po yung makihusap sa mga driver, conductor, mga inamahal, upang makadalo lamang, mga inamahal. Tunay po na talagang hindi ko pa naintindihan yung pag-ayuno, fasting, mga inamahal, ng araw, mga inamahal. Subalit talagang nagpa-fasting na rin po pala ako, mga inamahal, dahil talagang pag walang financial, mga inamahal, talagang ako po hindi na kumakain, mga inamahal, para may maisib lamang po na pera, mga inamahal. Subalit ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil talagang sa paglipas po ng panahon, mga inamahal, sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakamtan ko po yung kagalingan, mga inamahal. Praise the Hindi ko Lord. pa na po namalayan, mga inamahal, na ako na po pala pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Maging Hallelujah. yung mga pagbibisyo, mga inamahal, yan po talagang totally po inalis po ng ating pinakamamahal Thank you na so much, Panginoon Sir Jesus. Jesus. Hallelujah. At hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hindi man po karapat-dapat, mga inamahal, na hanggang sa mga oras na ito, ako po pa rin po nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po pinasalamatan ko po sa kanya pong pag-iingat din po sa araw-araw, sa aking buong pamilya, sa akin, sa pagmamaneho. Yan po pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung dumating po itong pandemya, mga inamahal, talagang doon po yung kahirapan pagdating po sa financial, mga inamahal, dahil talagang isa rin po ko sa nawalan po ng trabaho, mga inamahal. Subalit ang ating pong Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang Diyos na mapagpala, mga inamahal. Amen. Praise the Lord. Ang daming mga pagpapala na dumating sa amin sa panahon ng pandemic, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang ako po'y nanalangin na magkaroon ako ng pagkakitaan, mga inamahal. At yan po'y tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. May Hallelujah. mga hinipo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na mga loved ones na bagamat hindi na po nakakausap, subalit walang imposible sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Kaya po'y pinsalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-aaral po ng ating mahal na anak, mga inamahal, dahil alam niyo po, mga inamahal, talagang hindi ko na rin po napaghandaan yung pag-aaral ng aking mahal na anak, mga inamahal, dahil talagang sabi ko,
hindi na namin kayang pag-aralin, mga inamahal, sa kolehiyo. Subalit, ating pong Diyos na pinaglilingkod na ay mapagpalang Diyos, mga Praise inamahal. the Lord. Amen. Meron na Hallelujah. naman po siyang ginamit, mga inamahal, upang talagang mag-provide po, mga inamahal, ng pag-aaral. Kaya po lubos-lubos na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya dito na naman po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Norman Entrada at sa pinagpalat buhay na patutuong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, ay merong magulong pag-iisip, mga minamahal. Amen. Sapagkat siya po ay galing sa isang broken family, mga minamahal. Amen. Bilang isang galing sa wasak na pamilya, mga minamahal, talagang hindi maiwasan, mga minamahal. Marami po, mga minamahal, ang nagre-rebelde, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, nakikita niya sa ibang tao, mga minamahal. Amen. Bakit meron silang kumpletong pamilya? Meron silang nanay at tatay. Subalit siya, mga minamahal, ay nanay na lang, mga minamahal, o tatay, yung kanyang sinasamahan, mga minamahal. Amen? Magulo po, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na kapag nakapag-asawa yung kanyang nanay at yung asawa niya hindi mo makasundo, mga minamahal. Amen? Talagang napakahirap po, mga minamahal. Alam po yan ang inyong bang lingkod sapagkat ang inyong bang lingkod din po ay galing din po sa broken family po, mga minamahal. Talagang isa rin po ako sa nagrebelde, mga minamahal noon. At ang ating beloved kapatid, mga minamahal, naghahanap ng comfort, mga minamahal. Amen? Magulang isipan, nais ng kapayapaan, imbis na comfort ang kanyang makita sa kanyang mga kaibigan, mga minamahal. Amen? Hindi po comfort ang nangyari, mga minamahal. Disgrasya po, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Yung kanyang sinamahang mga kaibigan, mga minamahal, naging bad influence pa po, mga minamahal. Amen? Natuto siyang magbisyo, mga minamahal. Amen? Gumamit ng pinagbabawal na gamot na nagresulta ng kanyang pagkakaroon, mga minamahal, ng sakit sa bato, mga minamahal. Amen? At bilang isang may karamdaman, mga minamahal, wala na po siyang mapuntahan, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung kanyang tita na nagpapaaral sa kanya, mga minamahal, amen, ay tumigil na sa pagsusustento, mga minamahal. Amen? Sapagkat nalaman nga po, imbis na pag-aaral, mga minamahal, atupagin, barkada po ang inuna, mga minamahal. Amen? Sabi niya, mga minamahal, natuto siyang manalangin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, gumagawa po ng paraan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang tao, mga minamahal, hanggat meron siyang malalapitan, hanggat meron siyang mahihinga ng tulong, masasandigan, mga minamahal. Amen? Hindi po yan lalapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya ito po ay pagpapala rin po, mga minamahal. Amen? Pagpapala po ito, mga minamahal, sapagkat sabi nga po niya, natuto siyang hanapin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Saan niya natagpuan? Amen? Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? At sa panunood ng telebisyon, mga minamahal, nagkaroon siya ng pananampalataya. Hinanap niya ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Siya po ay nagpabautismo, mga minamahal. Amen? Sabi nga natin, beloved kapatid, nagpatuloy siya sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggat hindi na lang niya namalayan, mga minamahal. Amen? Pinagaling na po pala siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi po niya, mga minamahal, hindi niya napaghandaan. Amen? Yung kinabukasan ng kanyang anak, mga minamahal. Amen? Wala siyang trabaho, wala siyang pagpaaral, mga minamahal. Amen? So, bali sabi nga po, mga minamahal, huwag tayong mag-alala. Amen? Meron tayong Diyos na sa oras ng kabagabagan, mga minamahal, amen, handang tumulong, mga minamahal, amen. Huwag mag-alala ang mga tunay na anak ng Diyos. Basta't tayo lamang po ay nagpapatuloy, sumusunod, gumaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Sabi nga po, lahat ng mga bagay,
Amen? Walang exempted po. Lahat ng bagay, sabi ng mahal na Panginoon, idaragdag na lamang po yan, mga minamahal. Amen? Sabi nga natin, beloved kapatid, himala ng mahal na Panginoon, meron na po nagpapaaral doon sa kanyang anak. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Puri po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pagkikinig ng pinagpalad buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating mong beloved Sister Soli Alconaba, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Honor and respect to our beloved Evangelist Pastor Wildy Almeida and his beloved children. At hindi po natin nakakalimutan turot aral to our beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako'y bumabati rin po to our beloved Almeida family at mga apo at mga hallelujah, praise the Lord. At ako'y bumabati rin po our beloved ordained preacher Boboy Nier and his beloved daughter. Gayon din po our beloved elders. Gayon din po mga kapatiran, baguhan, datihan. Magandang hating gabi po sa inyong lahat. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus at ako muli dito sa inyong harapan at ako magpapahayag ng kabutihan ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Hesus dahil po ang beloved sister ko po, mga minamahal, siya may karamdaman po na kanser sa maltres, mga minamahal. Yan po marami na po siyang pinuntahan, mga doktor, mga albularyo, mga minamahal, pero wala pong kagalingan ang kanyang karamdaman niya, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, may nag-share sa kanya na dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Way back 1993 po, mga minamahal, dumalo po sila doon sa dako po ng Marikina, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang hindi po siya nagdalawang isip, mga minamahal, siya dumalo po mga minamahal, kasama po niya ang kanyang beloved husband dahil po talagang hinang-hina po siya, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talaga po ang kanyang pananampalataya, mga minamahal, 100% mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, instant po pinagaling po Praise siya ng the Lord. pinakamamahal Hallelujah. nating Panginoong Hesus. At nakita po namin ang kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus. Ang mga magulang ko dito at ang aking mga kapatid, nandito na rin po kami na naglilingkod Praise dito the sa Lord. gawain ng Hallelujah. Jesus Miracle Crusade. At pinasasalamatan ko rin po mga minamahal dahil po mayroon din po akong karamdaman na talaga pong halos hindi ho ako makahinga, mga minamahal. Hirap na hirap po akong makahinga at saka nahihirapan akong lumakad, mga minamahal. Ang sabi ng mga anak ko, dalhin kita sa ospital, sabi nila, mga minamahal. Sabi ko, hindi na, sabi ko, pero siyempre hindi pa sila halos nananampalataya sa mahal na Panginoon at ako'y pinilit nila, mga minamahal, dinala po nila ako sa hospital at sabi po ng hospital, ipa-2DA ko daw po ako, mga minamahal, at nakita po ang aking karamdaman, lumalaki daw ang aking puso, mga minamahal, at sabi ng doktor, marami pong binigay sa akin ng mga resita, sabi ko, huwag na lang bibilihin mga resita, mga anak, sabi ko, dahil ang Diyos ko ay buhay, sabi ko, Amen. Praise siya ang the Lord. magpapagaling sa aking karamdaman. Hallelujah. Sabi ko, mga minamahal, ngayon mga 2 buwan na po, mga minamahal, hindi ako uminom ng gamot, mga minamahal. Talaga pong ako'y instant na pinagaling na ako'y Praise the Lord. pinakamamahal nating Panginoon Hallelujah. Hesus. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Wala akong ginawa, mga minamahal, kundi
3 beses po akong nagdumadalo, mga minamahal, hindi ako ma-absent. At talaga pong prayer ang ginagawa ko, Praise the Lord. fasting ang prayer, mga Hallelujah. minamahal. Ngayon, totally, mga minamahal, ako'y pinagaling ng lubusan ng Praise the Lord. pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At ako'y pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, ang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus, dahil po ang aking beloved daughter ko, mga minamahal, siya nagpaalam na pupunta raw sila sa 100 Island, mga minamahal. Alam niyo po, ang kanyang mga kasamahan doon, mga minamahal, nung sila nakarating po sa 100 Island, sila po nag-aano na sa tubig, mga minamahal. Ang sabi sa beloved daughter ko at saka yung aking pamangkin na kasama niya, mga minamahal, sabi nila, dito tayo sa dako po ng lugar na ito, sabi na mababaw lang. Alam niyo po, mga minamahal, nung sila na lumusong doon sa tubig na yun, ang sabi ng mga kasamahan nila, mababaw lang daw, mga minamahal. Pagdating nila doon, mga minamahal, talagang bigla silang lumubog daw, mga minamahal. Iyong anak ko, mga minamahal, hindi siya marunong lumangoy. Alam niyo, mga minamahal, nasa ilalim ng dagat, mga minamahal. Ang alam nila talagang mamamatay na sila, mga minamahal. Hawak silang magpinsan, mga minamahal. Pero ang aking anak, sabi ko, pag nasa kagipitan kayo, sabi ko sa kanila, banggitin nyo lang, hallelujah, hallelujah, sabi ko. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, sa ilalim ng dagat, mga minamahal, sa kaisipan lang niya, mga minamahal, dahil talagang hindi na sila makapagsasalita. Sa kanyang isip lang, mga minamahal, iniisip lang niya, mga minamahal, ang kanyang hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng mahal ni Pinoon, may laking mga minamahal, alon, mga minamahal, nakahawak sila sa malaking bato. Mga minamahal, Praise sila the po'y Lord. Hallelujah. niligtas po sila ng pinakamamahal Praise the nating Lord. Thank Panginoon you so much, Hesus. Daddy Jesus. Sabi po ng aking anak, Nay, sabi niya, mabuti, nakakilala kayo sa Diyos mo na Praise the buhay. Lord. Sabi niya, mga Hallelujah. minamahal, kaya ang pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Hesus, dahil po talagang totoo ang Diyos natin, mga minamahal, Amen. talagang Praise buhay, the Lord. mga minamahal. At isa pong pinasasalamatan ko sa mahal na Panginoon, ang himala po ng mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil po ang aking beloved husband, mga minamahal, siya talamak na lasinggero, mga minamahal. Against po siya sa pagdalo ko dito, mga minamahal. Ayaw niya po akong dumalo dito, mga minamahal, dahil galit na galit siya sa akin pag ako'y dumadalo. Alam niyo po, mga minamahal, dumala ko, that time, Wednesday po yun, mga minamahal. Pagbalik ko, mga minamahal, sa aming bahay, ay lasing na lasing po siya, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, galit na galit siya sa akin. Pag lapit ko sa kanya, mga minamahal, may dala na siyang kutsilyo, mga minamahal, talagang tutusukin niya na ako, mga minamahal. Pero ang sabi po ng mahal na pastor, kung nasa kagipitan kayo, banggitin niyo lang po ang hallelujah, hallelujah, sabi ng mahal na Praise the Lord. pastor. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sa kanyang paglapit sa akin, talagang tutusukin niya ako ng kutsilyo, mga minamahal. Ipinikit ko na ang aking mata, nagsasabi na lang ako ng hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, pagdilat ko ng mata ko, akala ko mamatay na ako, mga minamahal. Pero pagdilat ko, mga minamahal, andyan ang asawa ko, siya'y na-prosent po siya, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa iyo, mahal Panginoon, sa mga himala na ginagawa mo sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. At pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, talaga pong ang kabutihan po ng mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po ang pagbibigay, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Nung ako po nagtapat sa mahal na Panginoon, alam niyo po, mga minamahal, yung pira ko, mga minamahal, na ako'y nagsamba doon sa dako mo ng Pampanga noon, minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung pamalingki ko, mga minamahal, talaga pong yun ay last money ko na po yun, mga minamahal. Ipinagkaloob ko sa pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi ko sa bahay, hinahanap po pamalingki ko ang aking beloved husband. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po ako nagsalita, mga minamahal. Diretso na po ako sa kwarto ko, mga minamahal. Ako'y lumuhod at humingi ako ng habag sa mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y nananalangin, mga minamahal, at
mga siguro around 30 minutes, mga minamahal, ang pagluhod ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kumatok yung aking beloved son, mga minamahal, na wala kaming ulam, wala kaming bigas, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may dala siyang lechon manok, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Bigas at pira, mga minamahal. Kaya pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Thank you so Jesus much, Sir Jesus. sa mga pagpapala na pinagkaluyo sila sa amin. Gayon din po, pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, talaga pong pagpapala ng mahal na Panginoon. Hindi pa po dumadating ang aking blessing, mga minamahal. Nung dumating na mga minamahal, andyan na naman, darating na naman po mga minamahal. Kaya pinasasalamatan ko ang Praise mahal the na Lord. Panginoon Jesus sa mga Hallelujah. pagpapala na pinagkakaloob sa akin ng pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Alam niyo po, isa po aking patuto, mga minamahal, talagang sa kahirapan namin, mga minamahal, talaga pong sabi ko, pag dumadaan po ako sa Jollibee, mga minamahal, sa McDo, alam niyo po mga minamahal, sabi ko, kailan pa kayo makakain dito sa Jollibee? Sabi ko, dahil ang bango-bango na aamoy ko, mga minamahal, parang takam na takam po ako, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kailan pa ako makakakain dito sa loob ng Jollibee? Alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal ang pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po mga minamahal, kahit araw-araw po akong kakain na sa Jollibee, Praise the mayroon akong Lord. kape, mga Hallelujah. minamahal. Kaya pinasasalamatan po ang mahal na Panginoon sa mapagpapala ng material, physical, at pinasasalamatan ko ang magpapalang physical, material, at higit sa lahat ay ang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating ipalakpak mga minamahal ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Soli Alconaba. Amen. At sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ay isang dakilang tagapagligtas. Siya po ang dakilang tagapagligtas. Amen. Pagka natin pong beloved kapatid, mga minamahal, nagkaroon ng sakit sa puso, mga minamahal. Amen. Sabi ng doktor, lumalaki yung kanyang puso, heart enlargement, mga minamahal. Amen. Balit sabi ng ating beloved kapatid, hindi siya nanghina. Amen. Hindi siya nawala ng pag-asa. Bakit mga minamahal? Sapagkat napatunayan niya, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Hindi siya natakot, mga minamahal. Amen. Ibinigay niya, amen. Siya po ay nanampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit sabi po ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, nagpatuloy lamang siya sa paglilingkod. Amen. Nagpatuloy lamang, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hanggang sa namalayan na lamang po niya, mga minamahal, pinagaling na po pala siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dakilang tagapagligtas, mga minamahal. Amen. Hindi lamang siya ang niligtas ng mahal na Panginoon, sapagkat pangako yan ng mahal na Panginoon. Amen. Isang miyembro ng pamilya, maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Buong sambayanan mo, mga minamahal. Pamilya mo, mga minamahal, damay sa pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi natin, beloved kapatid, yung kanyang anak nag-swimming, mga minamahal, naligo sa dagat, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mababaw daw po, mga minamahal. Amen. Yan po yung maraming nadidisgrasya sa maling akala, mga minamahal. Akala, mababaw lang, mga minamahal. Amen. Yung pala, malalim po, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal na ating beloved nanay, mga minamahal, amen. Yung kanyang anak, mga minamahal, amen, tinuruan niya, amen, kung paano siya maliligtas, mga minamahal, amen. Sapagkat siya po ay nalunod na, hindi na makapagsalita sa isip, mga minamahal, sinabi niya, mga minamahal, nagpuri siya, ang katagang hallelujah, mga minamahal, amen. Itinuro yan ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Nasa oras ng kagipitan, banggitin lamang po ang salitang hallelujah, mga minamahal, amen. Ito po ay heavenly language, mga minamahal, na ang kahulugan po ay kaligtasan at kaluwalhatian at kapangyarihan ay nauukol sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Meron daw alon, mga minamahal, amen. Bato, mga minamahal, amen.
iniligtas sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sabi ng ating beloved nanay, yung kanyang anak, sabi niya, Nanay, maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Buti na lang nakilala niyo ang totoong Diyos na buhay, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Maraming himala, maraming kabutihan ay pinakita ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na kung magtatapat tayo, mga minamahal. Amen? Ang ating pong beloved kapatid, beloved nanay, mga minamahal, madalas kong mapakinggan ang patutuong yan, mga minamahal, lalong-lalo sa exalt ng giving, mga minamahal. Amen? Sabi ko sa akin sarili, mga minamahal, sino kayang kapatid ang may patutuong ganito? Yung pala, mga minamahal, ating pong beloved Sister Soli Alconaba, mga minamahal. Amen? Pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung kanyang pamalingki, mga minamahal, pinamamilingki siya ng kanyang asawa, mga minamahal. Amen? Yung kanyang asawa, mga minamahal, taga-usig, numero 1 sa kanya, mga minamahal. Sabi nga po natin, beloved nanay, mga minamahal, beloved Sister Soli, tutusukin na siya ng kutsilyo. Sasaksakin na po siya, mga minamahal. Buti na lang nasambit niya ang salitang Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen? At bilang numero 1 taga-usig, mga minamahal. Amen? Pumunta siya sa gawain ng malapay noon. Nahipo siya pagdating sa ikapo, mga minamahal, pagbibigay. Amen? Ibinigay niya lahat ng pamalingke, mga minamahal. Amen? Pagdating sa bahay, doon niya naalala yung kanyang terror na asawa, mga minamahal. Amen? Tinanong ng kanyang asawa, mga minamahal, nasaan ang pinamalingki mo? Ating beloved kapatid, pumunta sa kwarto na nalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Meron tayong Diyos na hindi humihiya, hindi siya pinahiya ng mahal na Panginoon. Amen? Pagbukas ng pinto, mga minamahal, amen? Kumakatok yung kanyang beloved anak na matagal nang hindi umuwi, mga minamahal. Amen? May dalang fried chicken. Amen? May mga lechon, may bigas, mga minamahal. Amen? At may dalang kas, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't hindi pulugi ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Hindi pulugi, mga minamahal, lalong-lalo sa pag-overnight, mga minamahal. Amen? Kaya't sikapin po natin, mga minamahal, na tayo po ay talagang huwag matulog. Amen? Sa oras na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay manatiling gising, atin pong mapakinggan lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Pagpapala sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan. Amen. Hallelujah. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Alinan tayo'y nagbigay buhay, o hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Malayo pa sa'yo, di alam kung saan
walang tugon. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Dito yan ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napanap. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in thee. Oh, Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in thee. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo lamang po mga minamahal, amen, ay magsikap, amen. Tayo po'y manatiling gising, mga minamahal. Ating sikapin, mga minamahal, amen, na labanan yung ating mga antok, mga minamahal. Lalo-lalo na ngayon, mga minamahal, malamig ang panahon, masarap matulog, mga minamahal, amen. Ang kaaway, tuwang-tuwa kapag tayo po ay natulog, mga minamahal, amen. Hindi po nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sino ang nalulugod? Ang kaaway ng mahal na Panginoon. Amen? Sasabihin ng kaaway, akin yan. Amen? Yung mga tulog, sa akin yan, sabi ng kaaway, mga minamahal. Amen? Gusto ba natin yun, mga minamahal? Amen? Na tayo pag-aari ng kaaway, hindi po pag-aari tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen? At sundan po siya ng ating pong beloved sister Nida Bakuya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y Praise the Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Rina si Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo po lahat kong minamahal kapatid. Magandang hating gabi na po sa ating Praise the pong lahat ng Lord. minamahal. Ang mga minamahal, pasensya na po kayo at minamahal na
mahirap pong magsalita nang wala nang ngipin, minamahal. Diyan, minamahal, bago po ako makakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yung pong aking mahal na asawa, ang unang nasave po, minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, nung siya ay nabubuhay pa, minamahal, na hindi ko naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasave po, minamahal, sa aming sambayan, minamahal. Nakakilala siya sa pamagitan po ng programa po sa Jesus Miracle Hour, minamahal. At yun po ay kanyang sinubaybayan noon, minamahal, na kanyang pinagpatuloy ang kanyang pakikinig sa programa po, minamahal, na siya po ay kinahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon upang hanapin itong banal na gawain, minamahal, at kanya pong natagpuan diyan po sa dakupan ng Lukban pa noon, minamahal. Noon po, minamahal, dahil po sa kanya pong karamdaman noon, minamahal, na namaga po yung buo po niyang katawan, minamahal. Sa kanyang panalangin po, minamahal, sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, ang kanya pong karamdaman noon, minamahal, ay gradual na pinagaling po. Na Praise the Lord. Hallelujah. Bagamat andyan, minamahal, na kinuha na siya ng ating pinakalang Panginoon, na siya po ay ako'y naakay niya sa banal na gawain, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasaliptang panggawain, minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend po, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal, na insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, na kami po'y kinahabagan po na isang sasakyang tricycle na bago po, minamahal. Andyan na ako'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyang tricycle, minamahal, nung aking pong susunduin ang aking mahal na asawa dito sa ating balgawain. Andyan, minamahal, na paghintok po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran. Ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa amin, minamahal, nung araw na iyon, minamahal. At sa bawat pag-alis po sa ating tahanan po, minamahal, na mayroon pong nagliligtas po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang isinid po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari din yun, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise na the Lord. Panginoon na Hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, nung nakaraang previous na mga linggo, minamahal, andyan na ako'y nagkaroon po ng pananakit ng ngipin, minamahal, na ito ay aking naranasan na ilang linggo, minamahal. Kaya't aking nag-decide, minamahal, na aking pong ipapabunot na po, minamahal, yung buo kong mga ngipin, minamahal, na natira po, minamahal. Kaya't andyan, minamahal, na hirap akong magsalita, minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, na ito po ay gradual na pinapagaling na po ng Praise ating the Lord. pinakamahal Hallelujah. Panginoon, yung pagkabunot po ng mga aking mga ngipin, minamahal.
Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Bagamat andyan na napakahina po na aking boses minamahal. Andyan yung pisikal na pangatawan na pinagkagalo po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Sa dalawa kong bilabid sana nagtatrabaho minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, pero text lamang po at tawag nila minamahal na akin po silang nakakasalamuha minamahal. Andyan yung pag-iingat po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmula sa ating Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Sa lahat ng bagay, pasalamatan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating beloved kapatid, mong minamahal sa kabila ng kanyang kalagayan, mong minamahal. Amen. Pinabunot lahat ng kanyang ngipin, mga minamahal. Amen. Na masakit itong mga minamahal. Amen. Balit ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi niya po ito ininda, mga minamahal. Amen. Talagang nais ng pasalamatan ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga narinig natin mga patutuo na ating beloved kapatid, kung paano siya iniligtas, kung paano sila pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen. Kung paano po, mga minamahal, amen, binago ang kanilang mga buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa kabila, mga minamahal ng kanyang kalagayan, patuloy pa rin niyang pinasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa pag-iingat pa lang, mga minamahal, hindi na kayang tumbasan, hindi na kayang pantayan, mga minamahal. Wala na tayong masasabi, mga minamahal, sa pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating beloved kapatid, pinagpala ng magandang motor, tricycle, mga minamahal. Amen. Dahil maganda yung kanyang motor, stainless, mga minamahal, nakursonadahan, mga minamahal. Amen. Mainit sa matayan, mga minamahal, ng mga masasamang loob, mga minamahal. Sinundan, mga minamahal. Amen. Pagkakita nila, lumiko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Anong sabi ng mga masamang loob? Dito lamang pala siya dumadalo, pumupunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Umalis na po yung mga masamang loob. Amen? Siya po iniligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging sa kanyang pagtulog, mga minamahal. Amen? Bigla siyang ibinangon ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Meron palang ligaw na bala bumagsak doon sa kanyang higaan. Pagtingin niya, mga minamahal, amen, bala po, mga minamahal, nasa kanyang higaan, amen. Kung wala siya pag-ingat ng mahal na Panginoon, sigurado, mga minamahal, amen, isang tiyak na bagay, amen. Yun ang magiging dahilan ng kanyang kamatayan, mga minamahal, amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, daig pa natin ang may bodyguard. Daig pa natin ang isang politician, mga minamahal. Daig pa natin ang presidente o ang hari, mga minamahal. Amen. Sa Inglaterra, mga minamahal. Amen. Daig pa natin sila sa pagbabantay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa isang kapatiran, sa Nueva Ecija, mga minamahal. Amen. Maraming NPA, kinidnap yung ating beloved brother, mga minamahal. Amen. Sabi ng mga tao, mga minamahal, nako, yung nakidnap yung lalaking yun, hindi na makakabalik ng buhay. Sapagkat lahat ng kinikidnap po, mga minamahal, amen, ng mga NPA doon, mga minamahal, hindi na po nakakabalik, hindi na po nakakauwi, mga minamahal, amen. Subalit ating beloved kapatid, mga minamahal, alam niyo po ang ginawa, mga minamahal. Every morning, nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Nagpupuri lagi, mga minamahal, talagang malakas, pinaparinig niya, mga minamahal, sa mga NPA. Yung commander ng NPA, mga minamahal, yung pala, kapag naririnig niya yung papuri ng ating beloved kapatid, mga minamahal, sumasakit yung kanyang ulo, mga minamahal. Hindi na nakatiis yung commander. Sabi niya, sumasakit ang ulo ko sa lalaki niyan. Pauwiin niyo na yan. Sabi niya, mga minamahal, amen? Pagdating doon, mga minamahal, nagulat yung mga tao, mga minamahal, amen? Nakauwi siya ng buhay. Iniligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Nida Bakuyag, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoon na ako po'y makakilala. Hallelujah, praise God. Dati po mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. At tunay nga po na nandyan po mga minamahal, dahil sa napakahirap ko pong akayin po mga minamahal, gumawa ng mahal na Panginoon ng kaparaanan para ako po'y makakilala. Ang aking beloved kong anak nagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Dati po dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng mga klaseng itinuro po sa akin upang mapagaling lamang po ang aking anak. Bigo po ako mga minamahal at naalala ko po itong kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin. Sinubukan ko pong sumama sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa unang daluko pa lamang po mga minamahal sa pagpupuri lamang po mga minamahal. Nandiyan na nararamdaman ko na po ang presensya ng mahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. At nandiyan na nakinig po ako ng mga patotoo na katulad ng ganito. Talagang tunay nga po mga minamahal na kamangha-mangha po mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat nandyan po yung mga grabing mga himala, ang cancer po dito ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Ang mga Lord. kitong pong mga minamahal, ito pinililinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Hallelujah. Ako po mga minamahal na nampalataya din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandyan din po mga minamahal. Sabi ko, kung sila pinagaling, nangyari sa kanila, sa akin din na mangyayari rin po mga minamahal. Yun po yung aking pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy ko po akong dumalo po dito po sa banal gawain. 3 beses po sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na malayan ko na lamang po ang mga galis ng aking beloved kong anak na wala pa pong 1 buwan po. Hallelujah, praise God. Siya na po mga minamahal, nilinis at pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Yesus. Nagpatuloy po akong dumalo po mga minamahal. Dati rin po mga minamahal, nandiyan na mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Nandiyan din po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Sapagkat Praise the Lord. ang aking beloved husband po mga minamahal, ngayon po ay kaarawan niya po mga minamahal at tunay nga na dinagdagan na naman po ng 1 taon Praise po ang the kanyang Lord. buhay. Thank you so much, Sir Sapagkat Jesus. dati po mga Hallelujah. minamahal, noon po na nagkaroon po siya ng karamdaman, 2014 po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, ay magpapaalam na rin yan mga minamahal noon po mga minamahal sapagkat grabe yung pinagdaanan niya po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Sapagkat po mga minamahal, nung siya po ay nanumbalik po mga minamahal, sapagkat siya po ay nanlamig po noon. Tunay nga po mga minamahal na nung siya po ay nanumbalik po mga minamahal, nagpakainit po siyang dumalo. Nang dumalo po mga minamahal, yung karamdaman yung tuberculosis po mga minamahal, siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Lord. Panginoong Hallelujah. Yesus. Hallelujah, praise God. Ganyan din po mga minamahal, salamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nakaraan lamang po mga minamahal na Friday po mga minamahal. Nagkasakit po ako mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na hindi nga po ako nakadalo. Nandiyan na talagang tunay na naramdaman ko po na talagang iba pa yung aking pakaramdam na talagang tatrangkasuhin po ako. Tunay nga na ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagsisi po ako mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoong, huwag mo nang patagalin pong itong nararamdaman ko po, mahal na Panginoong Yesus, na gusto ko pong dumalo ng linggo po. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga po 2 araw lamang po mga minamahal, ako po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Napakarami pong mga himala na ipinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa akin po mga minamahal. Maging ako po mga minamahal ay nakaranas ng grabing himala. Ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal at nandyan po mga minamahal na isang linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. Wala po akong ginawa na nalangin at puri lamang po mga minamahal na nampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat yung pitos po mga minamahal, bulok na po sa aking sinapupunan, ngunit tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat Amen. Praise yung the Lord. pitos na yan po mga minamahal, hallelujah, praise God. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala po mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual at bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay po ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nagsasabing akong muli, sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Iba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon.
Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay mga minamahal na ating napakinggan ng pinagpalang pototoo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay napakabait at talagang napakamahabagin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang mabigat yung talagang kanyang pinagdaanan sa kanyang buhay, na talagang kung ating titignan, kung mahina-hina po yung ating pananampalataya, maaaring tayo ay talagang hindi na magpatuloy dahil talagang yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na talagang nagpahirap sa kanyang mga minamahal, na talagang kung hindi talagang yung pananampalataya, mga minamahal, ay yung level ng pananampalataya mo ay talagang wala kang tiwala sa ating dakilang Diyos, talagang ikaw ay manghihina. Ngunit sa ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang hindi niya tinignan yung kanyang problema, hindi niya tinignan ang kanyang karamdaman. Ang ginawa ng ating beloved kapatid ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos, at yung kanyang karamdaman, mga minamahal, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa ating buhay, talagang gagawin lang natin, mga minamahal, ay ang talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos, dumalo sa banal na gawain, at talagang sama-sama na talagang magpuri sa ating dakilang Diyos. At alam natin na sa ating patuloy na pagpupuri, mga minamahal, talagang ang ating mga pangangailangan, ang ating mga kahilingan sa ating dakilang Diyos, ito ay kanyang ipagkakaloob. Amen. Na ang ating beloved kapatid, na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na pinahintulutan yung mga bagay na yan, mga minamahal, upang bawat isa sa atin ay makita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, na ating nakikita sa bawat nagpapatotoo, sa bawat tumatayong mga minamahal, na ito ay talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos upang sa bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng talagang pananampalataya, kung bakit lahat ay nagpapasalamat, pinapatotoo ang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Exodus Kapitulo 19, ng talatay 16, na ang sabi, datapwat totoong totoo na dahil dito ay pinatayo kita upang maipakilala sa iyo ang aking kapangyarihan, at upang ang aking pangalan ay mahayag sa buong lupa. Amen. Yun, ganun pala, mga minamahal, kahit na nakikita natin sa bawat tumatayo, na sila na lang lagi ang tumatayo, nagpapasalamat dahil dito sa salita ng ating dakilang Diyos, upang maipakita, upang maipahayag ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganun pala, mga minamahal, na dapat lagi tayong nagpapasalamat at ibinabahagi ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating buhay, talagang napakahalaga na huwag tayong lalayo sa presensya
ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay manatiling gising upang ating mainam na mapakinggan ang bawat pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa gabing ito mga minamahal, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang madaling araw na po sa ating iginagalang, minamahal na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga ginigiliw, minamahal na kapatid at sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo at maging sa ating mga minamahal at ginigiliw na taga-subaybay sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat na talagang sila mga minamahal ay talagang nandyan lagi na nakaantabay. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama, isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Juneline Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya'y dakilayan at purihin. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa damuwalang reliyon ng aking nakagisnan. Nung una talagang ako hindi naniniwala sa mga itong gawain dahil ang alam ko dito sa mga ganitong gawain ay lahat ng nagsasalita dito sa harapan ay sabi ko lahat sila ay bayad kaya sila ay nakakapagsalita ng ganun dahil sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang nababanggit na mga sakit nila, sabi ko yung mga karamdaman nila hindi basta-basta, sabi ko sa aking isipan na nandyan na sila ay gumagaling sa kanilang karamdaman na bulag, pilay, sila ay nakakakita, sila ay nakakalakad, mga kanser na gumagaling, kaya sabi ko napaka-imposible. Kaya sinundan ko tong gawain na to. Sabi ko, baka, sabi ko noon, baka siguro nandito yung totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ako naglingat sa pagsubaybay, nandyan na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang hindi niya ako pinabayaan hanggang sa ako'y tuluyan na nakumberte dito, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una talagang nandyan din ang aking doubt na sabi ko kung nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko kung
talagang totoo ka sa gawain na to. Sabi ko sa aking sarili na nandyan din ang aking buhay na napakagulo, punong-puno ng bisyo. Sabi ko, baguhin mo rin ang buhay ko katulad ng mga unang Kristiyano na nagpapatuto. Kaya nung una talagang nandyan na napatunayan ko dahil sa halos na pagdalo ko ng pagdalo, nandyan na unti-unting inaalis yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dito ko natamo ang kagalingan ko sa aking sakit. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y nalamig dito sa ating banal, sa paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan din ang paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na ako'y nagkasakit ng high blood na halos nakarate ako ng isang linggo sa ospital. Nandyan na, sabi ko noon, sabi na hindi ko naman dati sakit, sabi ko siguro sa paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagkukulang ko sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na kabilin-bili na ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko lang na isang beses na lang, nag-Sunday Christian na lang ako. Kinalimutan ko muna yung Wednesday, Friday. Sabi ko, sinantabi ko muna yan dahil sabi ko, may trabaho ako. Sabi ko, kaya sinantabi ko muna yun, ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din na pinayuhan ako na mag-maintenance na sa aking sakit dahil habang ako daw ay nabubuhay, ito po'y aking iinumin na dahil hindi bumababa dati yung aking BP, bagamat ako'y nagme-maintenance noon. Kaya sabi ko sa aking sarili na nandyan na napaisip ako sa mga pagkukulang ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, pagalingin muli ang aking pisikal na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa loob ng isang linggo, sabi ko. Kaya nung ginawa ko muli yung ganong pagsaban, nandyan na ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panalangin ng ating beloved pastor. Yun po ay ako'y pinagaling ng tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa mga nakarang pandemya na nandyan na buo pa rin kaming pamilya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang dakilang kahabagan. Nandyan na ako'y patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na hindi ako pinababayaan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa dakilang niyang pag-iingat ng aking mga beloved na asawa na nasa ibang bansa, aking mga beloved anak, nandyan na iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. Bago ako magtapos, kami po'y mag-aalay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang akong mawawalay sa piling mo, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa'yo. Dahil ako ay mahal niya. At mga ibig kong ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya pabayaan, hindi kanya ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa'yo. Dahil ako ay mahal niya. Hangin ko pa ang hangyan. Oo, ang kayamanan. Oo, ako na may mawawala sa piling mo, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang tunay mga minamahal
na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang dahilan ng ating pagsisikap. Amen. Si Hesus ang dahilan, kaya't ang ating buhay ay may kulay. Si Hesus ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang dahilan kaya tayo nandito, kaya tayo nagpupuyat. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang dahilan kung bakit sa bawat isa sa atin ay taglay natin ang kagalakan at may tagumpay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang ang dakilang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal, ay talagang tunay at yung kanyang pangako, yung kanyang salita, mga minamahal, ay hindi nagbabago. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang siya, mga minamahal, ay talagang nalamig at talagang pag nabanggit natin na nanlamig, mga minamahal, lumayo sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Nandyan na talagang hindi na nakadadalo. At once na tayo ay nandoon sa point na yon, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay magbibigay siya ng paalala sa bawat isa sa atin. Amen. Bakit, mga minamahal? Dahil mahal tayo ng ating dakilang Diyos, dahil ang sabi sa kanyang salita na pagmahal niya tayo ay bibigyan tayo ng paalala, mga minamahal. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay pinili at inihalal ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya ayaw niyang tayo ay mapahamak. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo ay mapalayo. Amen. Dahil kung ating titingnan ang kanyang salita, mga minamahal, Jeremiah chapter 7 verse 23, mga minamahal, na ang sabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay magsilakad sa lahat ng daan na iniuutos niya sa atin. Amen. Ang iniuutos ng ating dakilang Diyos na ang lahat ng kanyang panukala, ito pala ay sa ikabubuti natin. Amen. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay talagang hindi hihiwalay sa ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung kanyang unang pag-ibig, yung kanyang unang ginagawa ay kanyang ibinalik at ating nakita na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang lubos na pinagpala. Amen. At talagang nandyan na talagang patuloy na talagang hindi lumiliban sa banal na gawain. Amen. Kung ating matandaan, ano po yung bilin, yung ipinangaral sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, na huwag tayong liliban, tayo ay dumalo ng 3 times a week. Amen. Bakit sinabi po ng ating beloved Ebanghilista, mga minamahal? Dahil ito pala ay sa ating ikabubuti. Ang pangako ng ating dakilang Diyos na tayo ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos, at ganun din, mga minamahal, na tayo din ay sumampalataya, sumunod sa kanyang propeta. At ang sabi, tayo daw ay giginhawa. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junelyn Milan at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po yung napupulit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mapasalamatan ko na naman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, taglay ko po ang mga bisyo, mga minamahal nung araw, nung hindi pa po ako nakilala sa Kanya. Katulad po ng pag-iinom, pagsusugal, pagtaya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa gawain ito ang aking mga bisyo po ay nakakaramdam na ng masamang pakiramdam ang minamahal. Pero nakapaglaba pa po ako noon maminamahal. At nung hapon po maminamahal, ako po ay nahiga na kasi talagang masamang-masama po ang aking pakiramdam ang minamahal. Ako po ay nilalagnat at nagkaroon din po ako ng sipon mang minamahal. At alam niyo po minamahal, talagang tunay po ang pagpupuri mang minamahal na yan po ay kapangyarihan mang minamahal nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil gabi po ako po ay nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanalangin po ako na ako'y kanyang kahabagan na makadalo po ako ng araw po ng Biyernes maminamahal. Alam niyo po minamahal, tunay po na sa panalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unalangin po ng ating mahal na pastor, ako po ay nagsisi. Alam niyo po minamahal, ng kinabukasan po ng Friday mga minamahal, yung pong aking lagnat ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay kanyang pinagaling maminamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan po maminamahal na ako po ay talagang nanghihina pa maminamahal. Talagang pag tumatayo po ako maminamahal, nakakaramdam ako ng pagkahilong maminamahal. Ngunit nung araw po ng Friday, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, gusto ko pong dumalo sa iyong banal na gawain. Bigyan mo po ako ng kalakasan, mahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw po ng Friday na yun, ako po ay nakadalo sa kanyang banal na gawain, maminamahal, bagamat nanghihina po ako maminamahal. Ngunit nung nag-stayin po kami maminamahal at ako po ay nanalangin muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, inabukasan po ng Saturday maminamahal, hapon po yun. Doon ko naramdaman maminamahal na ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at noong araw maminamahal, bago po ako makakilala sa gawain ito maminamahal, ako po galing din po sa dambuhalang relihiyon maminamahal. Noon po, hindi ko po alam na yung po palang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay yan po ay karumal-dumal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nga po, bata pa lamang po ako nung nakamulatan ko po ang relihiyong ito maminamahal, ang dambuhalang relihiyon. Pag napuputol po yung mga ribulto po sa aming bahay maminamahal, ibinabalik ko po yun maminamahal. Pero nagtataka ako maminamahal dahil nung time na yun maminamahal, lagi po ako nagkakasakit maminamahal. Bakit sabi ko sa isip ko, bata pa lamang ako nun, bakit lagi ako nagkakasakit? Yung po pala hindi ko alam na, yung po palang pagsamba sa Diyos-Diyosan maminamahal, yan po pala ay hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya doon po pala nakukuha yung mga karamdaman natin mga minamahal, yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat nanggaling din po ako sa isang born-again Christian mga minamahal,
talagang nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, saan po ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kasi po, talagang nandyan po ang aking mga karamdaman, maminamahal, na hindi po talaga ako gumagaling sa aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay, maminamahal. Kaya hinanap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya nung umuwi po kami ng aking mahal na asawa dito po sa lugar po ng Pangasinan, dito po kami nanirahan, mayroon pong isang kapatiran na miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ako po ay nasharean mang minamahal na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. That's right. At sabi po niya, mahal na kapatid, alam mo pag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Isus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mang minamahal. At ako po ay sumama at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking mga karamdaman na sakit sa baga, UTI, at sumasakit na sikmura, ang pananakit ng ulo at likod, at ang aking dibdib. After na mabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa himala po na ginawa niya rin po sa akin mga minamahal. Dahil nung ako po ay nanganak po sa aking pangalawang anak at pangatlong anak, ako po ay talagang nag-50-50 po pa talaga maminamahal. Sabi po ng doktor sa akin ng pangatlo kong anak na hindi na ako pwedeng manganak kasi ikamamatay ko na po itong maminamahal. Ngunit sa ating mahal na Panginoong Isus ay wala pong imposible maminamahal. Dahil nung ako po ay nagbuntis po ng pang-apat ko pong anak maminamahal at pang-5, sa kahabagan po na mahal na Panginoong Isus, ako po ay nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Laging dumadalo sa kanyang banal na gawain. 3 times a week po yan maminamahal. Ako po yung nagpupuri, nananalangin, humihingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Isus, ang aking anak maminamahal na pang-4 at pang-5 maminamahal. Ako po'y malwalhati niya. Nakapanganak noon mang minamahal na pinag-ingatan po ako talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking mahal na asawa minamahal na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng pasma na halos ikamatay na po niya maminamahal. Nung time po na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya maminamahal. Kaya nung kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally makalakad maminamahal. Kaya sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor. Ngunit nung dinala ko po aking beloved husband maminamahal sa doktor, hindi po siya gumaling. Bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko, nadalhin siya dito, araw po yun ng Merkules. At nung time na minamahal na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama. Alam niyo po minamahal, ang isang himala na ginawa ng mahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise At the Lord. sinamantala ko ang pagkakataong yun, maminamahal. Ako yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking mahal na asawa. Doon ko nakita mang minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito maminamahal. Dahil nung binautismuhan po ang aking beloved husband sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran. After na mabautismuhan siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya po'y instant pong pinagaling po at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Napapurit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Isus na ginagamit po sa kanyang banal ubasan bilang isang maawit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jonaline Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang maraming dinaluhan na talagang pananampalataya, sikta mga minamahal,
tulad din sa bawat isa sa atin, galing tayo sa iba't ibang sikta mga minamahal, na talagang purihin ang ating dakilang Diyos dahil tinipon niya ang bawat isa sa atin. Magkakaiba yung pananampalataya natin, sikta, magkakaiba yung lugar, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil bawat isa sa atin tayo ay tinawag. Amen. Tayo ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang ating nasumpungan ang talagang buong katotohanan. Ating napakinggan ang patotoo ng ating beloved kapatid na talagang yung kanyang karamdaman ay talagang hindi lang isa, marami ang kanyang naging karamdaman na doon sa dating pananampalataya, na talagang ating napakinggan na talagang mayroon siyang talagang sinasamba na rebolto, mga larawan, mga inanyo ang larawan, mga Diyos-Diyosan, at ang sabi na talagang hindi gumaling yung kanyang karamdaman. Kung ating babasahin ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, na yung mga rebolto pala mga minamahal, na mayroon silang mga mata, ngunit hindi nakakakita, mayroong tainga, hindi nakakarinig, mayroong paa, ngunit hindi nakakalakad. At ang sabi, at ang lahat ng sumasamba dito ay magiging gaya nila. Amen. Magiging gaya nila. Kung ating titignan, pag itinayo mo dyan sa isang sulok, ang rebolto, mga minamahal, ay nandyan lang siya, hindi siya aalis. Aking naalala yung patotoo ng ating beloved kapatid na talagang mayroon siyang rebolto sa kanilang bahay nung dati pa, nung hindi pa siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na that time mga minamahal, may talagang napakalakas na bagyo at inilagay niya sa isang lugar yung rebolto at sinabihan niya yung rebolto na diyan ka lamang at bantayan mo ang aming bahay at dapat hindi ka mababasa ng ulan. At ang ating beloved kapatid, pagkatapos ng bagyo, nakita niya na yung bubong ng kanilang bahay, ito ay talagang inilipad ng malakas na hangin at yung rebolto ay talagang nabasa. So, ganun pala mga minamahal, na talagang pag nandyan lang yung rebolto, hindi siya aalis, talagang walang mangyayari. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi mga minamahal, na yaong mga nagsisihanap ng masikap ay akin, ay masusumpungan ako. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, siya ay nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos, at talagang siya ay dumalos sa ating banal na gawain at nakinig sa pangangaral dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinakinggan ang mga turo at talagang makita natin na talagang nagpakapantas at hindi niya tinanggihan ang pangangaral dito, at ating nakita na ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na marami mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil totoo mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sino mang makasusumpong sa akin ay makasusumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, na pag siya ay ating
nasumpungan ay magtatamo tayo ng lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating nakita ng bawat isa sa atin ang himala, nakita natin kung paano tayo pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung sa mga oras na ito, mayroon pa tayong mga karamdaman, walang kapayapaan sa ating buhay, magtiwala lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangako ng ating dakilang Diyos ay magtatamo tayo, matatanggap din natin ang kahabagan, ang lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa atin, minamahal, beloved Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganon din po sa kanyang alaala at turo na iniwan sa atin mga minamahal, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din po sa kanilang mga minamahal na mga anak, at ganon din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobo Hinier, at ganon din po sa ating mga minamahal, beloved elders, at ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po mga minamahal. Isang magandang umaga na po mga minamahal sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Sa oras pong ito mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa taglay ko pong kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Noong hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Bilang isang kabataan noon, taglay-taglay ko po rin sa aking buhay ang mga bisyong pong ito, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal. Maaga po ako nagkabisyo mga minamahal. Paglalasing mga minamahal, barkada mga minamahal, paggamit sa mga marijuana mga minamahal. Hanggang ako napaunta dito po sa San Carlos mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin yung mga bisyo ko mga minamahal. Hanggang ako nagkatrabaho mga minamahal. Ako na po ay nakakilala sa mahal na Panginoon. Ako lang po ay nanimbalik sa ating pinakamamahal sa kabagan niya sa akin mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa Santa Cruz mga minamahal. 8 taon po ako sa underground mga minamahal. Surface, 3 taon po sa underground. 5 taon po mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay sa loob ng underground mga minamahal, sapagkat napakahirap ang trabaho po roon mga minamahal, sa pag-iingat niya sa aking buhay. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Sa pagbabago ng aking buhay, nanumbalik po ako sa mahal na Panginoon. Mga bisyo ko po mga minamahal, lalong lumala po mga minamahal. Nandun po na rin yung pagpunta ko po sa mga beer house, pangbahay. Doon na po ako umiinom ng mga beer, mga minamahal. Nandun po nauubos po yung lahat ng pinagkikitaan ko mga minamahal.
naisip ko po mga minamahal, talagang nanumbalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dako po ng Santa Cruz mga minamahal, sapagkat madalang na lang po ako dumadalo mga minamahal, ngunit nandun po yung pagsusumikap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumadalo po na ako ng linggo po yung mga minamahal. Yun po mga minamahal, hanggang napunta na po ako dito sa San Carlos year 2019 mga minamahal. Ako po dumalo sa gawain ito mga minamahal, hanggang sa nagsisi po ako sa kasalanan mga minamahal, at nanumbalik sa mahal na Panginoon, sumulot sa yapak ng ating pinakamamahal na Panginoon sa harapan niya mga minamahal. Sa pangunat panalangin ng ating pinakamamahal na beloved Pastor Willie Almeida, kabalikat ng kanilang manggagawa. Hanggang sa oras pong ito mga minamahal, ako'y binago ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, sapagkat may kuya po ako mga minamahal, na una po siya nakakilala bago po ako mga minamahal. May karamdaman po akong migraine mga minamahal. Ito po talaga sa aking kabataan noon, nagtatrabaho na po ako kahit saan po ako nagtatrabaho sa construction mga minamahal, hanggang sa Maynila po. Pag lumalala po ito, talagang mabibiyak po yung ulo ko mga minamahal. Hanggang umuwi po ako sa San Carlos mga minamahal, yun po. Nasa bahay po ako, talagang yung karamdaman kong migraine mga minamahal, talagang ipinalangin ko sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa aking kasalanan. Bago mo kunin ang aking buhay, hindi ko na kaya, talaga mabibiyak na yung ulo ko mga minamahal. Ngunit ako'y kanyang pinagaling mga minamahal, ako po'y nakatulog mga minamahal. Nung po nakilala ko ang mahal na Panginoon, na bautismuhan po ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung po instant po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman kong migraine mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabagan ng Diyos, hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat, mahal na Panginoon, sa buhay mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang buhay at mahabagi ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang sa kabila ng kanyang dating buhay, mga minamahal, talagang tunay ng ating beloved kapatid ay pinagpala mga minamahal, dahil talagang siya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At yung kanyang mga bisyo, mga minamahal, talagang ito ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang hindi lang tinanggal, talagang pinagpala, pinagaling ang kanyang karamdaman, at talagang sa kanyang buhay, talagang nagpatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil napakahalaga sa bawat isa sa atin mga minamahal, na talagang tayo ay magpatuloy. Napakahalaga na tayo ay laging on fire mga minamahal, upang hindi tayo manglupaypay. Amen. Dahil once na tayo ay lumiban mga minamahal, diyan napapasok na tayo ay malulupaypay, diyan napapasok na tayo ay manlalamig dahan-dahan, hanggang tayo ay mawawala na sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at tayong lahat mga minamahal ay tumayo, at habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved children's choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved children's choir. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Kami pong mga beloved children's choir ay nais po namin mag-alay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mo ang aming hanap.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po, beloved children's choir, sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At talagang tunay mga minamahal na talagang napakainam at napakagandang tignan. Ang mga bata ay talagang umaawit at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na sa mga batang ito na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ating silang turuan sa dapat nilang lakaran upang pag sila ay tumanda, ito po ay hindi nila hihiwalayan. Amen. At tunay na talagang sa mga batang ito, mga minamahal, kung ating matandaan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus during His earthly ministry, na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na huwag niyong pagbawalan na lumapit ang mga bata sa akin dahil sa ganito ang kaharian ng langit. Amen. Praise the Lord. So, ibig sabihin mga minamahal, kung ating titignan talagang sa mga pag sa bata, talagang nandyan ang sila ay masunurin at talagang hindi marunong magsinungaling, dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na sa ganito ang kaharian ng langit. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay manatiling gising ang ating diwa at ating pakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo, at tayo ay magpatuloy na po at ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaros, at sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala mga banal na turut-aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong buong beloved Almeda family. At ako rin po'y bumabati sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang madaling hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpiso sa lahat po ng kabutihan niya sa aming buhay. Maalala ko lamang po yung himala ng ating pinakamamahal po sa akin. Nandiyan po na Wednesday service yung mga minamahal. During gawain, bigla na lamang po akong nakaramdam ng sakit ng tiyan, mga minamahal. Nung una, hindi ko ito'y pinansin, mga minamahal, dahil nasa isip ko, mawawala din to kaagad. Ngunit, tapos na po ang congregational singing, magtatapos na rin ang choir singing, mga minamahal. Imbis na mawala yung sakit ng tiyan na yung mga minamahal, mas lalo pa po yung sumakit. Nung time na yun talagang hindi ko po maiwasan na umiyak na lamang, mga minamahal, sa sobrang sakit ng tiyan na aking nararamdaman, hanggang sa nag-CR po ako, mga minamahal, doon. Sinumpong na po pala ako ng karamdamang UTI, mga minamahal. Nung pagkatapos po ng preaching, andyan po na mas healing na po, andyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamampisos, andyan po na humingi po ako ng tawad sa lahat po na aking lumukang pagkakasala, andyan po na kinas out ko po yung karamdaman yan, at pagkatapos ko pong tumalo ng 3 beses, andyan po na hallelujah, yung kahabagan nating pinakamampisos, instant na naramdaman ko na nawala po bigla yung sakit ng tiyan, kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamampisos, tunay na talagang nagpapagaling ng karamdaman nating pinakamampisos. At ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamampisos sa paggabay na po sa aming pag-aaral sa wisdom, knowledge, and understanding, maging sa aming pag-take ng quarterly exam. Andyan po na ngayong week, mga minamahal, sobrang dami ng aming ginagawa. Andyan po yung puyat, dala ng paggawa ng mga performance tasks, mga quizzes, pagre-review. Sabay-sabay po yan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamampisos, andyan na hindi niya po kami pinabayaan. Andyan yung araw-araw na kalakasan na patuloy niya po pinagkakalob sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, sa
kanyang kahabagan sa patuloy na pong pag-iingat sa amin, sa patuloy na pagpo-provide ng aming pangangailangan at sa pag-iingat niya rin po maging sa aming beloved mother at sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na ubasan. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord.
rest with thee in the shadow of your beauty. Let me see you face to pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal din Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang malakas ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuwa at sa mapuring awit-alay sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dito po, ang sabi po ni Haring David sa awit po, mga minamahal dito sa 119 to 9, talata po ay 30. Ganito po ang pagkakasabi, ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon. O aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan. Yan po yung pagpapayag po natin, mga minamahal, sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nawitan po natin, nag-aalay tayo, yun ang mga papuring awit, mga minamahal, bilang pagpupuri, paglulahati, pagsambapasalamat, mga minamahal, na ginagawa ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po na nabasa natin si Haring David, siya ay nagpapasalamat ng marami sa kanyang bibig, mga minamahal. Ganun din po tayo, mga minamahal. Hindi man lamang sa pamamagitan ng patutuo, mga minamahal, kundi sa pamamagitan po din ng makalangit na awitin.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mahal na kapatid, yung kanyang patuto, mayroon po siyang karamdaman, mga minamahal. Kasi ang karamdaman po minsan dumarating po sa atin, mga minamahal. Maring ito po'y dala ng panahon, mga minamahal, yung pabago-bagong panahon, mga minamahal. Andiyan po yung paghingi natin ng tawad, pagpupuri, pagluwalhati sa mahal na Panginoon. Madali tayong gumaling, mga minamahal, kung dala lang po ng panahon, mga minamahal. Ano naman yung karamdaman natin, bunga ng pagkukulat, pagkakasala natin, medyo magsasakripisyo tayo dyan, mga minamahal. Kung kinakailangan natin pag-alayan ng pag-aayon ng mga minamahal, para tayo po, mga minamahal, ay gumaling, mga minamahal. Kasi ang kasalanan po talaga, medyo mabigat po ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Meron din naman mga minamahal na paalala, mga minamahal, siguro naghahanap ang ating mahal na Panginoon sa kakulan na pag-ibig mo, mga minamahal, napapalalanan tayo, mga minamahal. Ibig sabihin, nais niya tayong pag-ayunuhin, mga minamahal, sapagkat yung pag-ayuno po, mga minamahal, talaga kung 24 hours po tayo dyan, mga minamahal na. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya minsan may paalala po sa atin, maring mahal na Panginoon, hinahanap niya po yung pag-ibig natin, talagang pag-ibig po natin sa Kanya. Kaya kaalayan po natin ng pag-ayuno bilang paalala dahil hinahanap-hanap ng mahal na Panginoon. Yung 24 hours, o dalawa, tatlo, yung nudyok ng mahal na Panginoon sa'yo. Mararamdaman mo naman yan, mga minamahal. Kung ilang araw, mga minamahal sa yung pakiramdam, mga minamahal, kung halimbawa 3 araw, 4 na araw, mararamdaman mo yan, mga minamahal. Pagdating ng araw na binigyan ng mahal na Panginoon sa iyo, mararamdaman mo na yung gutom, mga minamahal. Ibig sabihin, nakumpleto na, mga minamahal, yung kinalulukdan na hinahanap sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po ang lahat, malaya po akong bumabati sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay din po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak manugang apo, pinapabot ko din ng magandang umaga sa ating mga beloved pastoral workers at nangasiyo at papagal ng ating mga kalitasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Ating mga beloved elders po na kasama natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan po, kung mayroon po, magandang umaga po. Arito po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga minamahal, ating webcast viewers po natin, mga minamahal. Magandang umaga po sa mga ating mga Facebook live streaming, maging sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang umaga po. Bali, sa mga viewers po natin, mga minamahal, bali, patuloy lang po kayo mantabay, mga minamahal, sumampalataya, mga minamahal. Sapagkat lahat po kami dito, mga minamahal, ay pinagkalob ang kagalingan ng aming karunungan. Sapagkat ang Diyos hindi po nagtatangi ng tao, mga minamahal. Sumampalataya ka lamang, mga minamahal, patutuhanan na mahal na Panginoon, na mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga baguhan sa lahat po ng viewers, mga minamahal. Yan po ang pag-ibig ng mahal na Panginoon para po sa lahat ng tao po. For God so loved the world nga po, sinabi niya, and give His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Ganyan po ang pagmamahal ng Panginoon sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdarakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Ako po yung nagpapabot ng tubig paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Popoy Neer, katuwang po ang kanyang beloved na anak, Sister Baez Neer, at din po sa mga instrumentalist, mga elder, hallelujah, at sa inyo rin po, mga beloved na minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, magandang madaling araw po sa ating pong lahat, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal pong Jesus. Tunay po nung araw na hindi pa po kami makakilala sa mahal ng Jesus. Tunay po na sa radyo kami makasanlibutan. Hallelujah. Amin pong makilala ang Panginoon Jesus sa pamagitan po. Sanlibutan. Hallelujah. Na tunay po na marami akong gawain na hindi kaaya sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tulad po ng Panginoon ng alak, paglisusugal, hallelujah. Tunay po, nung amin pong makilala ang Panginoon Jesus sa pamagitan po lamang po ng panonood po ng TV, hallelujah. Ang aking may bahay, siya po ang unang nakasumpong na sa panonood ng TV, hallelujah. Tama-tama po nung ako tinawagan ninyo na tama-tamang nangangaral po ang mahal na pastor Weldy Estrada na makanyong sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, hallelujah. Tunay po, sabi ko sa aking isipan, hallelujah, ang mahal na pastor talagang iba po siyang pag siya po ay nangangaral, hallelujah. Kalaki po ang prueba at ebidensya sa kanya pong pangalan. Kaya minsan hindi kami nagtagal, hallelujah. Amin pong hinanap ang gawain dito sa Lukban, hallelujah. Tama-tama po noon, year 99 po noon, unang araw ng linggo ng January, kami po'y nagayak na magsimba sa Dambuharang Relihiyon. Ngunit sa amin po maglalakad dahil po malamit lang po kami sa bayan, hallelujah. Hindi namin namalayan po na kami po'y napadako sa ating pong gawain dyan sa may Lukban, hallelujah. Tunay po, pagsapit po sa aming pintuan, sinalabog po kami ng isang brother, si Brother Andodigo Caudali, hallelujah, na kami po'y pinaupo, hallelujah. At tama-tama po nag-aawitan po ng joyful at pagkatapos ng solemn, hindi ko na malayan po na ako'y nakasabay sa pag-aawitan po ng solemn, hallelujah. Na tunay po, nung masumpungan po namin ang gawin po sa nag-aawitan po ng solemn, hallelujah, ay aking mga kapatiran na talagang sila po'y para silang nakukuryente, hallelujah, na damandama po nila ang presensya ng mga Panginoon Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Po, aking din pong namalayan, hallelujah, na ang gawain po natin talagang tunay. Ang mahal na Panginoon ay nagmamahal sa atin pong lahat, hallelujah. Kaya pagkatapos po ng gawain, muli kami nang nilapitan ng isang brother Andrew Kakotani kung kami po'y pagpabautismo, hallelujah. Tunay po, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At pagkaahon ko sa bautismo, tunay po, laking gulat ko po, nagkaroon ako ng
nagkaroon ko ng sana hallelujah ng ibang-ibang kaginawaan sa aking buhay. Nandiyan po ang kalakip ng hindi nagtagal po sa patuloy namin pagdalo ng 3 beses ang linggo. Hallelujah. Hindi ko namalayan po yung aking mga bisyo maging sa aking karamdaman. Hallelujah. Tunay po ako'y binago at pinagaling ng mahal pang Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa mahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Dahil po ang mahal pang Jesus ay hindi nagkakait po sa atin. Sa akin din po. Hallelujah. Dahil po nung araw na ako po'y nakakilala po sa Kanya, talagang ang aking hanap buhay po ay isang driver, hallelujah, na mamasada po ng isang jeep dyan sa San Carlos, Dagupan. Minsan ako'y nagmamaneho ng isang forward, hallelujah, na nagbabiyahe ng mangga, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po sa mahal pang Jesus dahil po bago ko akong maalis sa aking pagmamaniho, hallelujah, ako po yung nanadalangin. Sabi ko sa mahal pang Jesus, ako po yung kabayan, patnubayan sa lahat ng oras ng aking paglalakbay. Hallelujah. Sabi ko sa mahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Talagang tuloy po. Ang mahal pang Jesus ay hindi po nagkakait. Talagang napagmahal ang malaping Panginoon Jesus na ako po'y ginabayan. Iningatan sa lahat ng oras ng aking pangangailan. Hallelujah. Kaya ang malaping Jesus tunay po magmula noon hanggang ngayon. Minsan dumarating po yung pagsubok. Ngunit ang pagsubok dyan po kami tumatatak. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maging sa aking mga anak noon, malilit pa po yan. Sakitin din po sila. Hallelujah. Sa patuloy namin pagdalo, pagkatapos po ng gawin ng linggo, hallelujah, nililihans po namin sila. Hallelujah. Tunay po, ang mahal na Panginoon ay talagang mapagmahal, hallelujah. Dahil po, hindi po sila pinababayaan. Inilalayo sila sa sakit, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. Thank you so much. Sa ngayon, hallelujah, sa edad ko po ito, hallelujah, hindi na po ako nakapagmamaniho ng 4 wheels, hallelujah. Ang minamani ko lamang ko yung aming tricycle. At ang mahal ng Panginoon Jesus talagang lagi po akong iniingatan. Hallelujah. Minsan, binibigyan ako ng mga pasahirong mababait. Hallelujah. Dahil ang mahal ng Panginoon Jesus talagang hindi po nagkakait. Mapagmahal po siya. Hallelujah. Kaya maging sa aking mga pamilya, hindi po siya pinababayaan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal ng Panginoon Jesus. Maging sa ang mahal pang Jesus talagang hindi nagkakait po dahil po yung aking apo na nag-aaral, binigyan po siya ng talento. Hallelujah. Sa kanya pong pagpasok sa eskwela, pinag-iingatan din po siya. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, magmula sa pinansyal, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal po, marami po siyang bisyo, mga minamahal. Maging karamdaman minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po sa TV program natin, nakakilala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, at sila po'y dumalo sa gawain itong mga minamahal. Hindi pa ako nagkakamali dyan po sa Lukban.
Diyan pa yung gawain natin mga minamahal. Ayun po, nung tumanggap sila, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, binago ang kanyang buhay. Ang kanyang mga anak, marami silang karamdaman, mga minamahal. Ba't po nagkakaroon ng karamdaman ng ating mga anak, mga minamahal? Bat-bat ng mga karamdaman ng kanyang mga anak. Nasa Biblia po yan, mga minamahal. Nung sabi po kasi ng banal na kasulatan, huwag kayong gagawa ng mga larawang inanyuhan na inyong yuyukuran. Sapagkat ako, ang Diyos ninyo ay Diyos na panibuguin. Aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa ikatatlo hanggat 4 salin lahi na mga napupuot sa akin. Pag sumasamba pala tayo sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, tayo may mga karamdaman ng magulang, maging yung mga anak natin, mga minamahal. Kaya nga nasabi po, 2-3 salin lahi. Hanggat hindi nakakilala ang mga anak o yung mga darating pang mga apo natin, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga minanarihan pa rin mo, katulad ng ating mahal na kapatid, siya pinakakilala, mga minamahal, nagpakumbaba po sila, mga minamahal, sinagawa po yung dapat isagawa, doon po napalaya po ang ating mahal na kapatid sa kanyang karamdaman, maging yung kanyang mga anak, pinagaling lahat ng mahal na pa rin. Wala na sila sa loob ng sumpa, mga minamahal. Kaya po yung sinasabi, yung ating mana-mana, yung mga karamdaman, hindi po yan, mga minamahal. Nasa loob po tayo ng sumpa na ginagawa po ng magulang natin na hindi kaaya-aya na panambahan natin sa ginagawa natin, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid. Lahat po sila napalaya sa kanilang mga karamdaman, pinagpala sa araw-araw, ingatan po siya sa kanyang pagbabiyahe, mga minamahal. At tunay po na maligaya sila naglilingkod sa mahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, niwiwilikan po natin ang ating mahal na kapatid. Bisita po, mga minamahal. Ating beloved visitor po, mga minamahal. Ating beloved brother Aaron de los Santos. Galing po siya ng Matagdim, Road 1, San Carlos City, Pangasinan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, narito po kayo sa gawain po ating minamahal na bisita. Narito po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, mantabay lang po kayo ang mga bisita po natin. Yang pinunta niyo po dito, hindi po saganang inyo yan, mga mina, sapagkat tinirang kayo na mahal na Panginoon, pamagmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Kung ano man ang hinihiling niyo sa mahal na Panginoon, sumampalataya lamang kayo. Tapusin niyo po ang gawain, magpatuloy lang po kayo, makikita niyo ang Diyos natin talaga nagpapagaling, buhay po siya. Kayo din magpapatotoo, mga minamahal, natatanggapin yung biyaya at habag ng mahal na Panginoon. Isa rin po kayo magpapatotoo sa harapan dito sa banal na pulpito. Magaganap po sa iyo yan, kapatid. Magpatuloy lamang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Manalangin po tayo, mga minamahal, sa ating coffee break. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan, pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kami pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa coffee break na inihanda mo, mahal na Panginoon, upang kami, mahal na Panginoon, ay tumatawid mag-ising ang aming Diyo hanggang sa pakikinig ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Kayo po magpala, mahal na Panginoon, magbalik ng di mabilang na pagpapala, siksigliglig at maapaw sa ginamit mo, mahal na Panginoon, sa yugtong ito ng aming coffee break, mahal na Panginoon, magpagal, mahal na Panginoon, pagpalain mo sila, bigyan ng malusog, malakas sa pangangatawan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon, maging kalusugan at kalakasan ng aming piskal na pangangatawan, mahal na Panginoon, ng aming coffee break na ito. Ito po ang samanayang panalangin sa matamis at makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he'll feed and supplies our every need. All this with us out with Jesus.
sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called them to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Bia Misiel Aquino po. At sundan po siya ng ating beloved brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At Praise dobling the Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkaloob niyo muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Andyan din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa buong taon ng 2022 na nagdaan mga minamahal. Tunay po na hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. May share ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. January 2 mga minamahal, 2023 mga minamahal. Andyan po yung aking beloved kuya mga minamahal na nasa Maynila. Na-disgrasya siya mga minamahal. Sa hindi po namin alam na yung mga minamahal na hindi po natin alam yung disgrasya mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung nadisgrasya po yung aking beloved kuya, andyan po na may nabangga po siyang mga minamahal na sasakyan. Andyan po mga minamahal na sobrang lakas din po ng tama mga minamahal. Nasira din po yung sasakyan na yun mga minamahal. So sinabi po nung mga minamahal, nung driver mga minamahal, andyan na, kailangan magbayad ng aking beloved kuya doon sa damage mga minamahal. Ngunit tunay po na nagpapala nga po ang ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, hindi po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagod siya po yung nagbigay ng pera sa aking beloved kuya. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po dyan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus dahil nung nadisgrasya siya mga minamahal, andyan na, nung nagpa-check up siya mga minamahal, mayroon daw pong nabaling ribs niya dun sa likod, mga minamahal. 3 daw po mga minamahal. Andyan po na, nung nadisgrasya mga minamahal, andyan na, nakahiga lang siya mga minamahal, hindi siya makabangon mga minamahal. Pero alam niyo mga minamahal,
walang alam po namin, walang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam niyo mga minamahal, yung pangyayaring yun mga minamahal, andyan po yung aking beloved pinsan ay nagpa-back up prayer po pala dito mga minamahal. Nag-text po siya dito sa ating beloved Kuya Buboy mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, wala pang isang linggo, wala pa italong araw mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ang aking beloved kuya ay malakas na malakas siya mga minamahal. Nakakatayo na siya mga minamahal. Nakakapaghugas na siya ng plato mga minadya na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Andyan din po, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapala na ipinagkakalob niya po sa aming buhay, sa aming buong sambayan ng mga minamahal. Andyan din po ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Bagamat hindi man po karapat dapat ay patuloy na kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang sa mga awit. At bago po ako magtapos mga minamahal, nais po namin mag-alay ng papuri awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Shall remain. I will rejoice. I will declare God is my victory and He is here. This is my prayer in the battle when triumph is still on its way. I am a conqueror and glory with Christ, so firm on His promise I stand. I will bring praise, I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I
Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Kung mayroon lamang ako sa iyong buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip na awitin. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. O gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, o kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, ang puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin.
pagpili at pagsabay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po kanina, mga minamahal ng papuring awit sa wikang Ingles, mga minamahal. Wala daw tayong dahilan na tayo po mga minamahal ay magdiban sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung totoo na hinahanap po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon naman sa pangalawa, mga minamahal, 1,000 taon. Ngunit may pangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang hanggang buhay, mga minamahal. Walang hanggang buhay po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang 1,000 taon yung nabanggit kanina sa papuring awit po ng ating minamahal na mga awit, mga minamahal. Walang hanggang buhay po sa piling ng ating pinakamamahal doon. Yung ginagawa po natin dito, mga minamahal, doon gagawin din po natin, mga minamahal, magpasawalang hanggan. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante. Sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Monta Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdalakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Po. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po, minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Unang-una po ang pagtawag po sa akin ng mahal na Panginoong Jesus na ako po ay napabilang sa ministeryo pong ito. Hallelujah. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Jesus ang pagbabago niya po sa aking buhay na dati ako po ay isang lasinggero at nakapagmumura at nakapagsisinungaling din po ako noon. Hallelujah. At napakadali din pong uminit ang aking ulo. Minsan po pag nag-away po kami ng aking mahal kong asawa ay umaabot po sa punto na pag sobra na po yung galit po sa aking sobra na po yung galit ay nasasaktan ko po ang aking mahal kong asawa. Hallelujah. Ngunit nung ako po ay tinawag ng mahal na Panginoong Hesus dito po sa ministeryo pong ito, ang aking mga gawain ko pong yun po ay inalis ng mahal na Panginoon po sa akin. Praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay. Nagkaroon po ng hallelujah, kaayusan po yung aking buhay ko pong magulo. At nagkaroon din po ako ng takot sa mahal na Panginoong Hesus sa paggawa ng mga kasalanan. Kaya ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon noong wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal kong asawa na aking napapakinggan sa mahal po nating mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po na tayo sa mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Yung aking panalangin ko pong iyon, hallelujah, ay narinig po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At hallelujah, pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa araw-araw na pag-iingat po ng ating mahal na Panginoon sa atin at sa aking mga mahal ko po sa buhay. At ganoon na rin, at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus ang napatuloy po ako pong ginagabayan, pinapatubayan
at pinanghahawakan ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Jesus po lamang po. Amen, amen po. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At bawat patuloy mga minamahal ay ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinangunahan po natin po ginagalang at minamalibang lista ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung gising na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At we give due honor and respect sa ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good morning po, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo muna tumayo mga minamahal at umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po tuluyang magising. At mapakinggan po nating mainam ang mga pagpapala na ipinagkaloob ng ating Diyos sa bawat anak ng Amen. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Create and be a clean heart, O God, and when the right spirit within me, create and be a clean heart, O God, and in the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and the right spirit within me. Come on and shout it from the mountaintop. Glory! Claim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world knows Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world knows Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong baikinig na mabuhay na patutuo. At atin na pong ibinibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po isundan ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor, Willie Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida.
At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapin ni Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus dahil tunay po na kay buti po ng ating pinakamamalapay Jesus dahil kami din po ng aking buong sambahan ay kinahabagan po niya upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus sapagkat dati-rati po ako'y may karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot. 3 sektang aking pinanggalingan mga minamahal, subalit hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapay Jesus. At ako po'y dumalo po sa 2 sekta mga minamahal, subalit hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapay Jesus. At tunay po mga minamahal, ako po'y pumunta po sa mga iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, subalit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. At tunay po mga minamahal, nagpatuloy po akong nakinig sa radyo ng banal na salita ng Diyos at sumasabay po ako sa panalangin ng iba't ibang mga ngaral, subalit hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapay Jesus. Tunay po na nagpatuloy po ang aking karamdaman, subalit napakabuti po na ating pinakamamalapay Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po sa radyo mga minamahal ay napakinggan ko po ang mga nagpapatotoo po mga minamahal. Tunay po na sila'y pinagaling mga minamahal. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay mga minamahal. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008. Tunay po na sa hapon po ng midweek service mga minamahal, ako po ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan ating pinakamamalapay Jesus, ako po'y instant na pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamalapay Amen. Jesus. Hallelujah. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapay Jesus dahil sa isang iglap po mga minamahal, tinapos po na ating pinakamamalapay Jesus ang aking problema, ang aking sakit na chronic depression mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus dahil mula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamalapay Jesus mga minamahal. Tunay po na totoo po ang pinapangaral dito mga minamahal sapagkat kung nagkakasakit po kami mga minamahal, kahit nagrabe pong sakit mga minamahal, tunay po na sa pananalangin po at sa pagsisi sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambayan tulad po ng grabing sakit ng tiyan at likod at tunay po mga minamahal, grabing taas po ng lagnat at pagkahilo mga minamahal at marami pa pong mga iba mga minamahal dahil sa kabagan po ng ating pinakamamalapay Jesus, kami na rin po ay dumadalo ng 14 years mga minamahal sa kabagan lamang po nating pinakamamalapay Jesus at iba't ibang sakit na po ang aming naranasan, subalit totoo po ang ating pinakamamalapay Jesus na nagpapagaling mga minamahal dahil ako din po ay accidentally po lamang na nakuha na ng blood count mga minamahal dahil ang talagang kukuha ng BP mga minamahal ay ng aking beloved na ina. Tunay po na ang pamangkin ko po na nurse mga minamahal ay kinuha po niya yung blood count ko mga minamahal. Tunay po na sabi po niya mga minamahal, high blood daw po ako mga minamahal at tunay po na natatakot po siya para sa akin mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ako po'y pinadalan ng gamot mga minamahal para yun po ay aking maintenance. Subalit, hindi po kami umiinom ng gamot sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na kami po ay tinuruan ng aming beloved pastor na manampalataya po at magsisi. Ang sabi ko po mga minamahal, tunay po na namangha po siya mga minamahal dahil po sa nurse po ang aking beloved pamangkin mga minamahal. Tunay po na hindi ko po ininom yung gamot na pinadala mga minamahal hanggang sa kasalukuyan mga minamahal. Ilang taon na rin po ang lumipas mga minamahal. Tunay po na ako'y binibigyan ng tamang blood
ng ating pinakamamalapesus, kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesus, at tunay po na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamalapesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalob po niya sa akin pong beloved family, at tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesus sa karunungan din po na ipinagkakalob po niya sa aking beloved daughter, at sa karunungan din po na pinagkakalob po niya sa aking pong beloved husband at anak sa kanila pong pagtatrabaho. Ito po'y pinapasalamatan ko po ng lubos sa ating pinakamamalapesus, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesus dahil ako po'y kanyang tinutulungan na magpatuto din po sa aking po mga beloved loved ones, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa ating pong beloved evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family sa Boglesia ng Diyos, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesus sa pag-ingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal, ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi po nagmamaliw. Amen. Tuloy-tuloy pa rin pong ating pong napapakinggan at nakikita sa hanggang sa mga oras na ito. Ating mga kapatid, mga minamahal, supposed to be mababaliw na. Amen. Ngunit dahil sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon ay talagang sabi nga niya, walang gamot. Ang ginawa lang niya, nakinig sa mga pangaral ng dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangaral siyempre ng ating ginagalang at evangelista, Beloved Evangelist Willie Estrada Almeida. Ang kanya pong chronic depression, mga minamahal, ito po'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay hindi po basta-basta na karamdaman yan. Amen. Hindi mo alam kung bakit gusto mong malungkot. Hindi mo alam kung bakit gusto mong saktan ng sarili mo. Dahil kapag ikaw ay dumaranas ng ganyang karamdaman, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Amen? Amen? Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid. Pakinggan natin pinagpala ating mga kapatid, beloved brother John Carlo Rosario, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Presi Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papupuri, pagluluhati, pagdakila sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako'y napapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal na galang Pastor Willie Estrada Almeida. At ganun din po sa mga di malimutang R2 sa ating ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganun din po sa mga buong beloved family, beloved pastoral worker, beloved elders, sa inyo rin pinamahal ng kapatiran, ako pinapapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil nabigyan muli ako ng pagkakataon na ipagginagabutihan sa akin po. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Way back year March 21, ako pinakaras natin ng kaso. Nandiyan po na attendees, wala pong kain dahil wala pong panlasan. Nandiyan po na nangilo ko may namahal. Pagkatapos niya, ang desisyon po ako na pagtingin po sa Panginoon kung may pila ba o wala ang aking likod. Nandiyan po na pagkatapos po ng Panginoon minamahal ay may pilay po ang aking likod minamahal. Nandiyan po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ang pinakamamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal. Nandiyan po na April 4, 2021, Holy Supper po yan. Ako'y nagsisisi na po sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po na after preaching and leons, ako'y stand pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord. Amen. Nandiyan po na ako, ang likod din po ay napapabaptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din po pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Amen. Hallelujah. Lubos-lubos kaya pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa patuloy na pag-ingat po sa akin loob ng para lang minamahal. Yan po na pag-provide ng aming pangailangan araw-araw sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kaya pinapasalamat natin ng Jesus dahil hindi kami pinababayaan at hindi po sa aking pag-aaral. Hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y
kinapagan bilang isang mga kaya hanggang nilang walang kapurihan salamat sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy nga po mga minamahal, masyadong mabilis ang pagsalita ng ating mga kapatid. Amen. Dahan-dahan lang. Amen. Linawin natin sapagkat tayo po ay nasa www, World Wide Web. Amen. Marami pong nanonood at manunood sa ating pong mga patotoo. Amen. Kapag hindi malinaw, syempre, sayang yung pagkakataon na ating ma-share ang kabutihan ng Diyos sa ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag magmadali. Amen? Ilinawin natin dahil bawat mga pagpapala niyan ay kapangyarihan ng Diyos. Amen? At kapag pinabayaan natin at para bang hindi natin binigyan ng value at hindi natin ginawang diin ito, mga minamahal, sayang. Hindi ito na maintindihan ng ating po mga minamahal na mga manunood o sayang yung tsansa. Amen? Pakatandaan po natin that every time our name is written doon sa list, ito sa listahan, ibig sabihin, alam ng Diyos na mayroong nangangailangang mapakinggan ng iyong mga patotoo. Manabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya po kapag tayo po mga minamalay na ilista ang ating pangalan, magpasalamat tayo. Bakit? Sapagkat once again, amen? Sa kahabang mahal na Panginoon, isa tayo gagamitin muli upang ang ating mga kababayan maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So please make that as a reminder. Huwag masyadong mabilis. Amen. Linawin ang mga sinasabi sapagkat napakahalaga na maintindihan ng ating mga manunood ang inyo pong mga patotoo. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo. Andarito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Presi Bidites sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Legion Hila. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, mga beloved kapatiran, beloved pastoral workers, at sa inyo pong lahat, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na dati-rati po na isa pong kapatiran po na talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po, ito'y aking binabali, wala lamang. Andiyan po isang araw na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y merong sakit na diabetes. Andiyan po na komplikasyon na po ang kanyang sakit kung saan sa doktor, hospital po kami nagpupunta, mga espesyalista. Subalit andyan po na wala pong kagalingan ng kanyang karamdaman. Andyan po ang aking beloved tatay, naalala po ang ating beloved kapatid na ito. Andyan po, pinapunta po sa bahay at nang kami po'y kinausap na subukan niyo po na dumalo doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Andyan po maraming himala na dito sa gawain nito. Andyan po na nung pinapanalangin po ang aking beloved nanay ni Lehans po. At sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, andyan po ang aking nanay na nanghihina. Andyan po halos kamatayan na lang po ang inihintay namin. Andyan po na ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na nangako po ang aking beloved nanay na kami po'y dadalo. Araw po ng Wednesday po nung kami dumalo. Andyan po ang aking beloved nanay, siya po'y inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Andyan po na matapos po ang banal na gawain, ang aking beloved nanay, kami po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay, lubusan pong pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po nung dati-rati po, hindi po siya kumakain. Nang kami po ay nakauwi ng bahay, naghanap na po siya ng pagkain. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po
bagamat ang aking beloved nanay ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dinugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat. Andiyan din po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andiyan po kung saan espesyalista din po ako nagpapadoktor, kung saan doktor pong pinupuntahan ko. Subalit wala po akong natatamong kagalingan ng aking karamdaman. Nang ako rin po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. amen. Andiyan po sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na pagdalo ng 3 beses, Wednesday, Friday, at Sunday. Andiyan po, lubusan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Hesus. Andiyan po na mula ngayon po, andyan po talaga pong hindi na po ako sinumpong ng aking karamdamang asma. Kaya't nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Andiyan po sa paggising po sa umaga, taglay-taglay ko po ang kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan din po nagpapasalamat ako sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan din po ang aking buong sambahayan na talaga pong ang aming pangangailangan pinuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat na patuloy niyang kinakahabagan at patuloy niyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mananay sa pinagpalang patutuan na yan. Grabe mga minamahal. Talagang kung hindi totoo ang Diyos, makita natin mga minamahal kung yung bagay na akala nila mawawala na yung kanilang mahal sa buhay. Ngunit dahil sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin mga minamahal, sabi nga, kapag hindi patapos yung ating misyon, amen, na binigay sa atin ng mahal na Panginoon, talagang nandyan. Parati tayong, pag tayo po tumawag sa mahal na Panginoon, tinutugon tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. But there are times, mga minamahal, na talagang oras, kumbaga, ay talagang done na po siya sa kanyang kinakailangan ng tawagin ng mahal na Panginoon, pauwiin. Amen. Kaya may mga labuans tayo nauna na. Sometimes, mas kinaanong lihans natin, wala. Amen? Bakit? Mga minamahal, baski na gusto natin manalangin mo minamahal, as parating sinasabi yan ng ating mahal na Panginoon, thy will be done. Amen? Ang kalooban ng ating Diyos ang parating masusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero nakita niyo mga minamahal, nung sila po naglayan, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Marami na pong mga patutuo natin, mga minamahal na talaga nandyan, namatay na, mga minamahal, pero binubuhay pa rin mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yun, mga minamahal. Ang dami niyan, sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. But there are times, mga minamahal, na talagang kapag yan ay naganap na yan, supposed to be, it's the time, mga minamahal, time to be born and time to die. Amen? Kapag dumating na yun, talagang we subject to the will of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved brother Legion. Amen. Praise the Lord. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at walang hanggang pagpaparangal po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang at tubleng respeto, pagalang sa ating dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida at sa patuloy pong pag-alaala, pagsasariwa sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, sa pili na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ganyan po sa lahat ng beloved Almeida children, grandchildren, at sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan sa dakong ito ng San Carlos City, Pangasinan, ganyan din po sa
lahat po ng beloved elders sa kapiling po natin sa mga oras na ito. Gindi po sa lahat ng livecast viewers sa patuloy pong sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamalapay ng Jesus sa dakong ito isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ibang puso nagpapasalamat sa ating malapay ng Jesus dahil hindi man po ako karapat-dapat. Hallelujah. Ako po binigyan ng buong pagkakataon ng ating dakilang Diyos nitong pribileyo para siya po papurihan, dakilain, pasalamatan ang kanyang banal na pangalan sa mga oras na ito na kung saan nga mga minamahal, way back 2007, mga minamahal lang ako po ay tawagin ng ating dakilang Diyos sa totoong gawain ito na noon mga minamahal. Tunay na isa rin po ako sa kabataan na sakit sa ulo ng aking mga magulang. Tunay nga noon mga minamahal at taliwas ang aking mga kaisipan sa mga gusto at layunin po ng aking mga magulang sa inyo pong abang lingkod. Tunay nga mga minamahal, kapag may mga kagustuhan sila, lagi ako mga minamahal, pabangga doon mga minamahal. Ayaw ko mga minamahal, pinapakialaman yung aking sariling desisyon sa buhay. Ngunit salamat po sa ating mahal na Panginoong Hesus sapagkat tunay nga mga minamahal, nang ako po'y makakilala, madako sa gawain ito, ako po'y binagong lubos ng ating pinakamalapit ng Hesus, yung aking mga negatibong kaisipan dati mga pinalitan po ng positibo ng ating pinakamamalapit ng Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako maging sa aking karamdaman mga minamahal, sakit sa puso na tunay nga mga minamahal, nagpahirap din niya sa iyong abang lingkod na noon mga minamahal. Halos grabe yung aking kapayatan mga minamahal. Halos hindi ako noon nakakatulog ng maayos sa gabi mga minamahal. Subalit sa pagtitiwala lamang mga minamahal sa ating dakilang Diyos, andyan mga minamahal yung kanyang instant na kagalingan ay pinagkaloob po sa akin. Kaya mga minamahal na Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako dahil akala ko nun mga minamahal, tunay na babuuin na po ako ng buhay sapagkat ilang beses po ako nagkokolaps mga minamahal. Napakaraming bawal, kahit pagkain mga minamahal, sobrang napakadaming mga minamahal ibinabawal sa akin mga minamahal at tunay ang daming resetang gamot, bawal mapagod, kahit sa emosyon mga minamahal, kontrolado mga minamahal. Subalit magmula mga minamahal, ako'y makakilala sa gawain ito at magpagamit po sa ating dakilang Diyos. Hindi na po mga minamahal ako na-control ng kahit anumang bagay na yung mga minamahal. At andyan ang pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinalaya po ako sa aking karamdaman. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga pagpapalang dumarating sa aking buhay. Mga pagpapalang physical, material, at lalo higit po sa pagpapalang spiritual. At bilang karagdagan mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
And praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen. Magising na po tayo, mga minamahal, sapagkat maya-maya lamang po ng konti, tayo na po ay dadako sa grabe mga pagpupuri, mga minamahal. At maya salita ng ating mahal na Panginoon, atin na muli mapapakinggan. Amen. So kung kagabi, medyo talagang inantok talaga tayo, sige lang, napupuyat kasi. Amen. But kapag dating na ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon, and even during our worship, mga minamahal, maging sa pagbibigay, amen. These are very important part. Although lahat ng parte ng banal na gawain mahalaga, amen. Pero kapag sa dating ng papuring awit ng mga choir, tapos sa pagbibigay, tapos sa salita ng Diyos, inaantok pa tayo, talagang hindi magiging pagpapala sa atin yung salita ng mahal na Panginoon. Dahil naantok kasi tayo, hindi natin ma-appreciate. Amen? Hindi natin maintindihan ang salita ng mahal na Panginoon. Ngunit kapag ready na tayo, amen, inihanda talaga natin yung ating mga sarili at gising na gising, mapupuri natin ng grabe ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Sige, kakaunti pa. Sige lang, maya-maya ng konti, marami na yan. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po binibigay mo pagkatun sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother, Joshua Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng beloved Almeda family. Ganun din po sa lahat ng beloved elders and pastoral workers na kapiling po natin sa ngayon. Sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ito na muling ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Una sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po na kanyang ipinagkaloob sa inyong abang lingkod sapagkat dati-dati nga po mga minamahal tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan kagaya nito mga minamahal, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at nariyan na kapag sobrang dami po talaga ng lumabas at napuno yung aking buong katawan, nariyan na ako po ay nahihirapang huminga, talagang hinahabol ko po yung aking hininga. Nariyan na natry din po namin lumapit sa mga doktor at nariyan na iba-ibang gamot yung mga nireseta, ngunit nariyan ang pansamantalang kagalingan lamang. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, nariyan na ang kumpletong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa akin, 10 ng aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat na rin na napakalayo nila sa amin. Talagang
nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang patuloy silang pinag-iingatan kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pag-aaral. Ganun din po sa aking pagtatrabaho. Nariyan lagi ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan mula po sa material, financial, physical, lalo ang spiritual na pagbabala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na That's Panginoong right, Hesus ay amen. nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglulalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. Nawa yung patutunan na yan ay magsilbing reminder sa atin lahat. Sapagat kadalasan kapag tayo ang Kristiyano pinagpapala, amen, may mga trabaho na nababawasan ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Pero sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat siya po may trabaho, amen, patuloy pa rin ang kanyang pagpapagamit sa ating mahal na Panginoon. Sapagat sabi nga, it is a privilege, ito po yung pribilehiyo na tayo po'y gamitin ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Amen. Amen. Maraming taong gusto. Amen. Pero yung kanilang inaawitan, hindi totoong Diyos. Tayo mga minamahal, alam natin buhay na Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At iyan po mga minamahal ang reminder sa atin. Kapag tayo po'y pinagpala tayo upang tayo po'y lubos na magpakainit pa. Hindi para tayo mawala sa paglilingkod. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating pong mahal na kapatid, ating beloved brother Joshua Villaros sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Alma Milo. Meron na po tayong 1, 2, 3. Tatlo na lamang po. At kung meron pa pong hahabol, medyo, I think meron pa tayong mga 15 minutes pa. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almera, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda and our beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, sa mga minamahal na kapatiran, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang madaling araw sa ating lahat at kung na maoras sa inyo, mga minamahal at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. So unang-una sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo sa aking beloved mother nagtrabaho sa ibayong dagat. Alam naman natin mga minamahal na kapag mga minamahal magtatrabaho pupunta sa ibang lugar, ay hindi alam mga kaharapin, mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa ating dakilang Diyos dahil mga minamahal, totoo na buhay ang pinaglilingkuran nating Diyos, mga That's minamahal. right. Amen. Dahil mga minamahal, ang aking beloved mother ay binigyan siya ng amo, mga minamahal, na talagang sobrang bait, mga minamahal, na ni dapuan ng palad o saktan o pagsalitaan ng anumang masasakit na salita ay hindi pa nararanasan kailan ng aking beloved mother sa tagal ng pagtrabaho niya doon sa ibayong dagat, mga minamahal. Pinapasalamatan namin yan sa ating pinakamamapos dahil bagaman talagang malayo siya sa amin, ang ating pinakamamapos naman ay hindi malayo sa kanya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan at ni minsan ay hindi namin naranasan na kahit isang beses lang ay nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katalinuhan na binibigyan sa amin, sa po na aking mga kapatid namin nagagamit sa aming pag-aaral at ganoon din bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagsamba, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gigising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at talagang totoo po yung kanya pong tinuran sapagkat kapag tayo po ang ating mga mahal sa buhay, pumunta ng ibang bansa ay hindi po nakakasigurado na maganda yung kanilang kainat nandun. Amen.
Lalo kapag sila po mga minamahal, maninilbihan bilang mga domestic workers po, mga minamahal, ay talagang nandoon yung danger. Ngunit napakabait ang Diyos. Amen. Alam natin kapag kasama natin ang ating mahal na Panginoon, ay hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. It's a reminder na kapag mayroon tayong mamahal sa buhay, malayo sa atin, maging hindi sa ibang bansa, basta't nalayo sa atin sa kanilang pagtatrabaho araw-araw, kung habang sila tatrabaho, ang tanging magagawa natin mga minamahal, manalangin at magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? At sapagkat kung walang Diyos na mag-iingat sa kanila, ay siguradong, mapapahamak talaga. Amen? Pero dahil sa ang Diyos ay nag-iingat at talagang nandyan, pinag-iingatan talaga ang kanyang mga anak, nandun ang mga anak kanya, ang kanya, mga kamag-anak naman na nag-abroad doon, mga minamahal, ay dapat nagpapakainit din po. Amen? Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong binibigay ang bupagato sa ating beloved Sister Alma Milo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother o beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Pupulit na papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ako po ay muli niyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Dahil noon po, nung kami po ay hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po na ang buhay namin ay wala po itong kapayapaan, napakagulo po mga minamahal. Dahil po, hindi po sa pagbababa po sa aming mahal naman, andyan po na siya po ay talagang punong-puno ng bisyo mga minamahal. Andyan sa murang edad namin, andyan na yung takot sa aming mga puso at isipan dahil tuwing nalalasin po ang aming mahal naman, andyan po na natatakot na po kami dahil palagi po siyang maingay, nagbubulyaw at saka andyan na naghahamon ng away mga minamahal. Palagi po silang nag-aaway ng aking mahal na ina. Andyan din po na ng mga araw na yun, andyan na unang nasib po ang aming mahal na uncle. Andyan po na siya po yung nag-share po sa aming mahal na ina. At ito naman po ay kanilang pinaunlakan mga minamahal. Kami po ay ang aming mahal na ina, kami po ay dumalo po sa gawaing ito. Tinanggap po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na noong mga araw na yon, patuloy po kaming dumalo mga minamahal, subalit ang aming mahal naman andyan po na hindi po siya nagsiseryoso mga minamahal. Talagang parang wala lang po sa kanya hanggang sa nagtagal mga minamahal, ilang taon andyan na patuloy kaming nanalangin, nagsumamo at umasa na ang aming mahal na maay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na isang araw dumating po yung paalala sa kanila na talaga pong yun lamang, yung araw na yun, doon po namin nalaman na mayroon po pala silang sakit sa puso dahil bigla na lamang pong nanikip po ang kanilang dibdib na nahihirapan po silang huminga. Andyan po na ang sabi, nung oras na yun, pina-check up po namin sila at ang gusto ng doktor ng mga oras na yun ay i-confine sila, subalit ayaw po ng aming mahal na ama. Kaya ang ginawa po nila mga minamahal ay dumiretso po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri at nagsumamo sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangunguna't manalangin ng ating beloved, ng ating minamahal na pastor. Andyan po na pagkatapos po nilang mag-ayuno, andyan po na yung kanilang karamdaman na yun ay instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang kanilang bisyo po mga minamahal ay talagang inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po ng kapayapaan ang aming pamumuhay mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong kami po yung mga bata pa, andyan po na naaalala ko pa po mga minamahal tuwing kami po dadalo sa gawain. Diyan po na minsan dahil po sa kahirapan ng buhay at
kulang sa financial mga minamahal. Minsan nilalakad po namin sa highway upang makatipid po ng pamasahe mga minamahal. Andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa pagbibigay ng may katapatan. Glory to God lamang po. Andyan po na hindi po sa pagtataas po sa amin. Andyan po na nung nakarang taon, andyan po na nakaranas po tayo ng pandemic mga minamahal. Subalit, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ang magbibigay ng pagpapala mga minamahal. Andyan po na, nung mga oras na yon, sabi ng mga kapitbahay namin, kung kailan nagkaroon ng pandemic, doon po kami nagkaroon ng kanya-kanyang sasakyan namin, mga minamahal. Kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil may magagamit po kami na service po sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung nakaraang taon dyan po na nakaranas po ako ng sakit na acidic mga minamahal. Hindi ko po inaasahan na magkakaroon po ako ng ganun mga minamahal. Andyan po na nung isang araw na lamang po na kami kumakain dyan po na bigla ko na lamang pong naramdaman na nagdighay po ako na may kasama pong parang mainit na dumaan po sa aking lalamunan na parang napaso po mga minamahal. Andyan po na binaliwala ko lamang po yun. Andyan na pagkatapos ko pong kumain, uminom pa po ako ng soft drinks. Andyan na maya-maya dyan na naman po na yun na po may kasama na naman pong parang mainit na umakyat sa aking lalamunan. Hanggang sa mga oras na yun dyan na doon ko na lamang po naramdaman na talagang masakit na po talaga yung lalamunan ko. Akala ko po mga minamahal, ordinaryo lamang po na sakit yun mga minamahal. Hanggang sa nagtagal mga minamahal, ilang linggo po na dala-dala ko po yun sa aking lalamunan, namamaos po ako. Hanggang dyan po na nagdesisyon po kami ng aking mga asawa na magpa-check up po ako para malaman ko po kung ano po yung nararamdaman ko. Nung mga oras na yon, nung nagpa-check up po ako, may nilagay po silang parang tubo sa aking lalamunan at nakita ko po sa malaking screen yung lalamunan ko, imbituka ko na ito po ay nasunog po mga minamahal, talagang pulang-pula na namamaga po mga minamahal. Sabi ng doktor, napakataas daw ng acidic ko mga minamahal at marami po siyang pinagbawal sa akin na dapat kong kainin at sabi niya hindi ko alam ay hindi mo hallelujah. Ang sabi niya po mga minamahal, matagal bago gumaling po yung sa aking lalamunan, basta wag lamang po ako ng kumain ng mga bawal at magsalita at kumanta mga minamahal. Noong mga oras po yun mga minamahal, dyan po na nagpaalam po ako na ako po babalik na po bilang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at yung mga oras din yun na andyan po na ako po nag-ayuno po mga minamahal. Alam ko, nung mga oras na yun, naisip ko na ito po ay gawa lamang po ng kaaway mga minamahal. Andyan na nagpatuloy po ako sa pagdalo, pagsumamo at pag-ayuno. Alam niyo po mga minamahal, napakatagal na buwan po na dala-dala ko po yan sa aking lalamunan. Nahihirapan po akong magsalita, lumunok ng tubig mga minamahal dahil napakasakit po talaga ng aking lalamunan. Andyan po na bago po magtapos ang taon ng 2022, kung hindi po ako nakakamali, mga buwan po ng November po yun, mga minamahal dyan na doon ko na lamang po naramdaman na wala na po ito mga minamahal. Ito na po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinapasalamatan ko po ang pagpapagaling po na yan sa akin mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bagamat hindi po ako pakarapat-dapat, ako po ay kinahabagan niya bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, beloved Sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung wala na pong oras, ay atin basta't paghandain lamang po natin ating beloved brother, Pedi Castillo. Amen. Beloved choir, please prepare.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Distrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Linas sa Almeda. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng beloved Almeda children. At saka nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat po ng elders, sa mga pastoral workers at sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain ang mga kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, maalala ko lamang po, mga minamahal, na ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nung ako ay hindi pa nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang inyong abang lingkod matagal na nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Ang pag-uugali ko, mga minamahal, ay talagang masasabi kong hindi naman sa pagbababa sa aking sarili, mga minamahal, pero ako ay medyo may kataasan, mga minamahal, ng pride, mga minamahal. Kapag ako, mga minamahal, ay may kaaway, mga minamahal, hindi ako natatakot, mga minamahal, kung ano man yung kaya niyang gawin sa akin, mga minamahal, dahil ang aking rason, mga minamahal, kung ano yung kaya niya, kaya ko rin gawin, mga minamahal. Dumating ako sa punto, mga minamahal, na yung aking kaaway, mga minamahal, bagamat parehas kaming babae, mga minamahal, every time na makikita ko siyang dadaan, mga minamahal, bagamat naka-bike siya, mga minamahal, tapos ako ay naglalakad lamang. Ang niyang bang lingkod, mga minamahal, ay hindi tatabi, mga minamahal, bagkos lalo kong ginagalit or nilalapitan para ma-provoke siya, mga minamahal, na ako ay banggain, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung aking pag-uugaling yun, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Na pag ngayon, mga minamahal, na bagamat nakikita ko pa rin siya, mga minamahal, ang tanging ginagawa ko na lang, mga minamahal, iniiwasan ko na lang siya at saka hiningitian ko na lang, mga minamahal, baka sakaling humupa din yung kanyang galit sa akin, mga minamahal. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan at medyo gahol na po tayo sa oras. Kaya tayo na po tumayo, mga minamahal, habang naghahanda ang ating pong mga minamahal na mga awit, ay tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride, takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. All going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up.
We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up. The Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay na. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
This is what we're for.
brother who meant to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, oh, there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees, brother who meant to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Jesus. You give it all. Hallelujah. Thank you so much, praise God. Hallelujah. Thank you so much, praise Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much, Jesus. You worship and praise God. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay nananahan sa kalagitnaan ng mga pagpupuri ng kanyang mga anak. Sa oras na tayo nagpupuri, mga minamahal, nasa kalagitnaan natin ang mahal na Panginoon. Napakalapit ang Diyos. Talk to Him. At ikaw sabi ng mahal na Panginoon, we got all the time to sleep. Napakahaba ng oras na tayo matulog. Pero madalang ang oras na ating pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Sa oras nito, mga minamahal, tayo muling dumalangin para sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hingin natin ang kanyang banal na presensya. Sabi ng Biblia natin, lumalapit kailanman na hindi ko itinataboy. Talk from the bottom of your heart. Tayo lang dito manalo. Nagilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakababa na Panginoon. Salamat po. Hindi mo kami pinababayaan. Kapag ang bawat sa aming mga Panginoon. Nais namin madama ang iyong banal na presensya. Mabagka, wala pa ito. Ano man nakita mo namin nagawa pagkasala. Sa pandalangin ng aming gagawin, may mga lista o listada, ang may naniningin na namin nagkapatawaran. Lumimol pa noon ang sa aming ang huling awitin. Para sa aming mga kapatid, di ka pa nakadama. Pagpalain mo rin po. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Lahat ng demonyong hadlang, kabagat sa out in the mighty name of Jesus, kasaw. In Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, sabi ko. Laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong to'y mamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that gratitude in my heart I can express. So I know that I must give my one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. Glory, praise. For me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you Now and forever. to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat tunay nga po, mga minamahal, that every time we worship Him, sabi nga, ang mahal na Panginoon ay nandyan parati. Tayo po, mga minamahal, di binibigo. Sapagkat the whole week, mga minamahal, na ating pong pagkikipagbaka. Amen? Nandiyan, mga minamahal, talagang mangangailangan talaga tayo ng mga spiritual na kalakasan. At yan na nakukuha lamang natin sa pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Huwag po kayong papayag na matapos ang banal na gawain, hindi nyo man lang madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? At yan po natutunan na natin kung paano gagawin. Sometimes, yan po hingi ng kapatawaran. Amen? So, mayroon tayong tinatawag na agonizing prayer. Amen? At sa pagsagawa natin ng bagay na yan, mga minamahal, tayo po ay pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. Muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong welcome at in-encourage na pagpatuloy kayo hanggang sa matapos po ang ating pong banal na gawain upang kayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo pinadako sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakalob ng ating kasamang bahagi at ang ating pumahandog. Sabi dito sa kanang Deuteronomio, Kabanata 8, talata 10 hanggang 11, italon sa 17 hanggang 18. Sabi ito, mga minamahal, at kakain ka at mabubusog ka at iyong pupurihin
ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na ay aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Amen. Magising na talaga tayo. Amen. Alam po niyo mga minamahal, it is really kumbaga sa kuwan na itatak na. Amen. At yan po mga minamahal, na kapag tayo po ay maglilingkod sa mahal na Panginoon, may pagpapalang tatanggapin. Amen. At sabi ng Biblia mga minamahal, ang numero 1 dapat nating bantayan ay kapag tayo pinagpala na, ay magagawa nating kalimutan ang ating mahal na Panginoon na nagpala. Amen? Yan po mga minamahal ang parating nire-remind tayo na kapag tayo po mga minamahal pinagpala, ang ilan lumalayo, ang ilan tumitigil, ang ilan hindi na ginagawa yung mga pangako natin sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, mag-ingat na ating pong malimutan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang masama niyan mga minamahal, sabi ng talata, baka bigla mong isipin, sa totoo lang, itong aking mga pagpapalang meron ako dahil sa sipag ko dahil sa lakas ng aking kamay, dahil sa galing ko Amen? Kapag gano'n na po, yung ating iniisip mga minamahal, ay yan ang sinasabi ng mahal na Panginoon na talagang tayo ay nasilo na. Amen? Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang mga pagpapalang ating natatanggap, yung ating pinansyal na pagpapala, spiritual na pagpapala, o whatever blessing na meron tayo mga minamahal, ang sabi diyan, ibinigay upang ating ikainit sa paglilingkod at hindi para ikawala sa paglilingkod. Lahat muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring isipin ng ilan, Brad, may rason naman ako ngayon, kailangan ko ng pera kaya hindi ko muna ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Naintindihan naman niya ako Amen? Totoo yung mga minamahal, maraming magaling maglusot, maglusot ng kanilang mga rasones. Sapagkat sinabi nga ng aklat ng Proverbs, Kabanata 28, talata 20, sabi niyan, ay yung mga kawikaan, 16, 2-3. Sabi niyan, ang lahat ng mga lakad na matao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mata. So ibig sabihin mga minamahal, we can justify whatever we want para na sa ganun yung ating mga pagkakamali ay maging matuwid sa ating sariling mata. Amen? Pero hindi naman tayo ang magsasabi kung tayo nakagawa ng matuwid saka hindi Mayroong magsasabi na ikaw ay gumawa ng tama or hindi. At yan ay hindi tayo, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So sa ating sarili, akala natin yung ating ginagawa na kapag hiniram natin ika-10 bahagi handog, ay okay lang. Amen? Na kapag tayo po mga minamalay, nawalan ng kuryente at binubunot natin ika-10 bahagi handog, ay okay lang. Yan ay okay lang sa ating mga sariling mga mata. Sinabi ng talata. Ulitin ko ang talatang yan Kawikaan, ang Kabanata 16, talata 2-3. Sabi niya, ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mga mata. Ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Kung gusto mo daw maging maayos yung whatever dreams na meron ka, ang sinasabi ng Biblia, gawin mo yan
iukol mo yan sa mahal na Panginoon. Ialay mo yan sa mahal na Panginoon. Kaya nakita niyo mga minamahal, mayroong mga kapatid tayo na talagang nandiyan, na talagang nabangkaruti na sa mga kanilang mga business. Noong ginawa nilang partner ang mahal na Panginoon, kanilang ginawa na kasama parati ang ating mahal na Panginoon. Maging sa pag-aaral. Amen? Kapag kasama mo ang mahal na Panginoon, hindi mo siya iniwanan, mga minamahal, na talagang whatever trials or mga persecutions na gawin ng iyong mga klase o ang inyong opisina mismo, ay pinaninindigan mo ang pagiging Kristiyano. Ang sabi ng Biblia, kasama mo ang mahal na Panginoon, matatatag ang iyong kagustuhan. Amen? Kaya nakita niyo mga minamahal, mayroong mga Kristiyano na pinag-iinitan ng mga supervisor. Sino napapahamak? Yung supervisor, ang Kristiyano, napopromote. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May mga business people, mga minamahal na talagang mabangkarote na. Pero nung ginawang Panginoon, yung business sila lumubog sa pagbibigay. Dahil sa kabibigay, sabi ng mga tao, ay, lalo akong lulubog yan. Amen? Yan ay sariling kaparaanan ng tao. Pero ang kaparaanan ng mahal na Panginoon, magtapat ka. Kapag ikaw yung problema pinansyal, magtapat ka. Amen? Kung may problema kang spiritual o may problema ka na physical, magtapat ka. Sapagkat, sabi ng Biblia, ang mahal na Panginoon, ninais niya na tayo pagpalain spiritually, financially, and physically. Tayong lahat ay magtamo ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nais niya mga minamahal parati. Ang pagtatapat ay hindi dami na, sabi ko parati mga minamahal, ang pagtatapat sa pagbibigay ay hindi sa dami ng pera na ibinibigay mo, kundi yung standard na mahal na Panginoon. Amen? Ang big sabihin niya ni standard na mahal na Panginoon ay yung tinatawag natin ikasampung bahagi at mga handog. Pag sinabi ikasampung bahagi, ito yung tithes. 10%. Nasa Biblia yan. Mula sa Genesis, mababasa mo yan. Amen. At yan po mga minamahal, mababasa, sapagat yan ay utos na mahal na Panginoon. Even from the very start. Amen? Na kapag tayo po'y pinagpala na mahal na Panginoon, ang ikasampung bahagi, banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Leviticus 27:30. Sabi niya, lahat ng kasampung bahagi, wag mong gagalawin. Banal yan. Amen? So once na natanggap mo na yan, mga minamahal, ay ang ginagawa ng ilang Kristiyano, mga minamahal, is itinatabi ka agad yan. Or nililista. Kung ilalagay mo man yan sa bank account mo, dahil bago magkaroon ng banal na gawain, sige, ilista. Pero siguro din mo nakalista. Amen. At pagkatapos ng gawin mga minamahal, na pagdating ng banal na gawin, kunin mo ikasampung bahagi at handog. Amen? Yung tithes mo dyan, sabi niyan, ay yung 10%. So kapag, ang sabi ng Biblia, once na nagbigay ka ng ikasampung bahagi, amen, ibinalik mo lang ang para sa mahal na Panginoon. Paano ko magbibigay? Another 10%. Yan ang offering na tinatawag. Amen? So another 10%, pinaka-minimum, sabi ng mga pastor, ang pinaka-mababa na pwede mong ibigay na yung handog, ay tapatan mo ang iyong tithes, sabi ng man of God, ating mahal na pastor. Amen? At yan mga minamahal, kapag tapatan mo 10% yung tithes, another 10%, kaya mayroon tayong tinatawag na 20%. Amen? Pero may mga wise na mga Kristiyano, dahil sa first love nila sa mahal na Panginoon, ang ginagawa nila, 10% yung kanilang tithes, ginagawa naman nila yung handog nila ng 30%, 40%, 50%. Kaya 50 plus 10, 60. Amen? Ganun lang po yun, mga minamahal. Ang matematiko niyan. Amen? At yan po, mga minamahal, kapag sino mang nagtapat, ang sinasabi ng Biblia, Proverbs 28, verse 20. Pumalakpak mo muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga matatapat na Kristiyano, ang sabi ng Proverbs 28:20, sabi niya, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, nakita niyo yan? Hindi mo alam bakit dumarating ang mga pagpapala sa iyo. Hindi mo alam bakit dumarating ang pinansyal. Hindi mo alam bakit dumarating ang mga napakaraming opportunities sa iyo. Dahil matapat kang Kristiyano. Amen? Salita naman na Panginoon. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusan. Ibig sabihin mga minamahal,
Yung pag kinukupit mo, dahil gusto makarami ka, lalo ka mapaparusahan. Lalo ka mapapahamak. Pero kapag matapat kang Kristiyano, asahan mo yan. Yung bang hindi mo na binibilang, na lang. Alam mo naman, hindi ka naman papabayaan ng Diyos. Diretso na lang. Amen? Kapag dumating ka na sa level na yon, pinagpala ka na sa lahat ng pinagpala. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palagpak. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng aklat ng Malakyas, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, kayo manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na Makbo. With yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen? So hindi natin pagbigay ng ating kasampung bahagi at handog, hindi pwedeng natin suwayin ang salita ng malapay noon. Amen? Sa salita ng Diyos, parating sinasabi niya, subukin mo ko sa bagay nito. Sabi ng Diyos, sabi niya, dalhin natin o dalhin mo yung buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na Makbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpapasubok ang Diyos. Amen? Sa totoo lang, sinasabi natin, huwag mo susubukin ang Diyos. Pero dito, tinan mo, sa bagay nito, nagpapasubok ang mahal na Panginoon. Try me, sabi ng mahal na Panginoon. At lahat ng mga nagsubok nito, naniwala sa salitang ito ng mahal na Panginoon, pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kung sa oras ito, mga minamahal, nandun pa rin ang bantulot tayo, kung anong mga rasones meron tayo, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, pwede ba magtiwala ka na? Pwede ba manampalataya ka na sa mahal na Panginoon? Pwede ba pagtiwalaan mo na ang salita ng mahal na Panginoon? Dahil gustong-gusto na tayong pagpalain ng Diyos. Hindi lang tayo natatanggap yung mga pagpapala niyan, dahil yung susi, hindi natin nagagawa. At yan ay yung pagtatapat. Amen? Kung marunong tayong magtapat sa pagbibigay, yun ang susi. Sabi ng Biblia, dalhin mo ay kasamong bakit ito. At kundi, bubuksan ko sa iyo dungawan sa langit at ihulog ko sa iyo sa pagpapala na walang sapat na silid. Grabe! Yun pala yung susi. Yung tayong maging matapat. Huwag tayong maging kuripot. Huwag nating kunin ang sa mahal na Panginoon. Huwag tayong mangupit sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Maaaring sabihin niyo, ba't kukupitan niyo? Akin ito. I repeat, yung kasampung bahagi tandog, hindi atin. Yan ay para sa mahal na Panginoon. Sapagkat lahat ng pagpapalang dumarating sa atin, ang sabi ng Ecclesiastes sa Kabanata 5:19, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. So, ay kasampung bahagi tandog mga minamahal. For example, tayo po mayroong 1,000 times 0.2. That is 200. Amen? Kung tayo po may 100 na pagpapala, times 0.2, 20 pesos yan. Kung tayo po may 10, times 0.2, 2 pesos yan. Dalhin mo. Huwag kang maya. Amen? Pero kapag ikaw ay pinagpala ng 1 million times 0.2, that is 200,000. Amen? Huwag mo tignan yung 200,000. Ang tignan mo yung 800,000 na para sa iyo. Amen? Sapagkat grabe magpala ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating po may kasampung bahagi at ating po mga handog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.